Amen. Good morning, church. Invite everyone, tayo pong lahat ay tumayo. Pwede po bang sabihin mo sa katabi mo, tignan mo yung katabi mo kung good ba ang morning niyan. Tignan mo nga kung nakangiti ang iyong katabi. Yan, sabihin mo sa kanya, good morning. Amen. So sa umaga pong ito, atin pong ngitian ang bawat isa po sa atin. Tayo po yumikot at kamayan po natin ang bawat isa at bigay natin ang the best nating ngiti sa bawat isa. Amen. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Sing, smile, smile. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Muli a blessed morning to everyone. And before we sing this song for the Lord this morning, I want you to think of the so many reasons why you're still here, why you're still standing, why you're still praising and thanking the Lord. Because I believe na marami tayong maiisip. Amen? More than 10,000 reasons why we're here and worshiping the Lord with our whole heart. And this morning as we sing this song, let's just give our whole heart to Him, our grateful heart, and just worship Him in spirit and in truth. Amen. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul.
the Lord. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I'll worship Your holy name. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I'll worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the angels near and my time has come, still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I'll worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I'll worship Your holy name. I'll worship Your holy name. I'll worship Your holy name. We praise You, we praise You, we praise You, oh God. We glorify You. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, oh God, yes, oh God. Thank You, Holy Spirit. Thank You, Lord. Thank You, Jesus. Hallelujah. Thank You, Lord. Yes, oh God. Hallelujah. Bless our soul, oh God, this morning, oh God. Thank You, Lord. Yes, oh God. We just want to thank You, Lord. We just want to praise You. We just want to glorify You. We just want to adore You this morning, oh God. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Lord, You know our heart this morning, Panginoon. Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lord Jesus, oh God. Lord, bago po kami, Panginoon, Lord, makarinig ng iyong salita sa umagang ito, Panginoon. Lord, patuloy po kami nagpapasiyasat sa iyong harapan. Lord, search our heart, oh God, this morning. Lord, You know our heart, Panginoon. Lord, tunay nga, Panginoon, walang natatangi sa iyong harapan sa umagang ito. Lord, batid mo ang puso ng bawat isa. Lord, ano man po ang nakikita mo sa puso, Lord, na hindi ka nalulugod, Lord, continue to purify us this morning, oh God. Lord, hallelujah, hayaan mo po, Panginoon, ang banal na Santong Espiritu ang patuloy na mangusap, manguna, maghari, Lord, sa kalagitnaan ng bawat isa, Panginoon. Lord, continue, Lord, hallelujah, Lord, that truly, oh God, Lord, we acknowledge, oh God, that apart from You, oh God, we can't do nothing, oh God. Lord, salamat, Panginoon, oh God. Lord, hallelujah, Lord, patuloy namin itinataas ang gawain namin sa umagang ito, Panginoon. Hallelujah, Lord, na
Lord, ikaw pang patuloy na mangusap, maghari. Lord, at winawasak namin ang lahat ng gawa ng kaaway sa umagang ito. The spirit of distraction, the spirit of yawning, the spirit of the laziness sa umagang ito. Lord, hayaan mo po ang aming mga puso, O God, na patuloy na magsambat, magpuri sa iyo sa umagang ito. Lord, salamat Panginoon sa kabutihan mo, kadakilaan mo. Lord, na pinaranas mo sa buong linggo na pinagkaloob mo sa amin. Lord, hayaan mo po na ang puso namin, O God, sa umagang ito ay patuloy na magsamba, magpuri sa iyo. Lord, na tanging ikaw lamang maitaas, mapapurihan, mapaluguran sa umagang ito, Lord. Hallelujah, maging Panginoon. Lord, sa gagamitin mo, O God, na maghahayag ng iyong salita sa umagang ito, Panginoon. Press the revelation under her hearts, Panginoon. Hide her, O Lord, under the shadow of your mighty cross, O God. Lord, na ikaw lamang ang aming marinig. Hayaan mo po, Lord, na patuloy na mabuksan ang aming spiritual eyes and ears and heart, Lord, to know your message, O God, sa umagang ito. Na tunay nga, Panginoon, O God, na aming malakaran sa aming pamumuhay sa darating na linggo. Lord, salamat, Panginoon, kasihan mo ang iyong salita sa umagang ito. Na tunay nga na ito'y magpapalago sa aming spiritual life, Panginoon, sa buong linggo at sa araw-araw ng aming pamumuhay, O God. Lord, thank you, Father, O God. Lord, maging ang bansang Israel, patuloy namin itinataas sa umagang ito. Lord, you know them, O God. Alam mo po ang sitwasyon na nangyayari, Panginoon. Lord, sa bansang Israel, Lord, patuloy namin, Lord, na sabi mo nga sa iyong salita, Lord, you turn their mourning into dancing, Panginoon. You turn their mourning into a joyous bless, O God, O God. Patuloy kang kumilos sa bansang Israel, O God, at pinagkakatiwala namin, Panginoon, ang gawain ito, Panginoon, sa bawat isa, Lord. Hallelujah. Puspusin mo po ng banal sa atong Espiritu ang puso ng bawat isa, nakakanta, sasayaw, Lord, at makakarinig ng bawat salita mo, Lord. Salamat, Panginoon. Salamat sa kabutihan mo, O God. Salamat sa kadakilaan mo sa umagang ito. Lord, sa iyo po ang lahat ng tunay na pagsamba, pagpuri, pasasalamat, O God, sa pinakamataas at pinakamakapangyarihan mong pangalan in Jesus' name. Amen. Amen. Excited na po tayo magpuri sa ating Panginoon. Amen. Amen. Kung ano man po yung nararanasan natin ngayon sa buhay natin, ikalimutan po muna natin para po tayo makapag-focus po na magpasalamat, magpuri sa ating Panginoon. Amen. Kaya po wala po tayong gagawin ngayong umaga kundi magpuri, magpasalamat at purihin natin ang pangalan ng Diyos na buhay. Kaya po sabay-sabay tayo magpuri at magpasalamat sa ating Panginoon. Amen. Bless the Lord of my soul. Come on. Blessed be your name in the land that is plentiful, where stream of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name when I found in the desert place. Though I walk through the wilderness, blessed be your name. Every blessing you poured out, turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. Yeah. Blessed be your name, with the sun shining down on me, with the world all that it should be. Blessed be your name. Blessed be your name. Blessed be your name, on the road marked with suffering, the pain is the offering. Blessed be your name. Every blessing poured out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name.
the name of the Lord. Blessed be the glorious name. You gave and take away. You gave and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. You gave and take away. You gave and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glory. Blessed be the name. Come on. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. Blessed be the name. Come on. Blessed Be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. Amen. Ayan, patuloy natin purihin, dakilain natin Diyos na buhay. Who breaks the power of sin and darkness? Whose love and mighty and so much stronger? The King of glory, the King above all kings. Who shakes the whole earth with only thunder and leaves us breathless and awe and wonder? The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. You laid down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Whoa, oh, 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 who brings our chaos back into order? Who makes the orphans a son and daughter? The King of glory, the King of glory, who rules the nations with truth and justice, shines like the sun in all of its brilliance. The King of glory, the King above all things. This is amazing grace. We will say, this is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. You laid down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for this amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. You laid down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy
Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Come on, let's declare. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. You are worthy, Lord. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You laid down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for this amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. You laid down your life, that I would be set free. Oh, thank you, Lord. Jesus, I sing for all that you've done for me. Muli pa, as we sing this song, isipin natin yung kabutihan ng Diyos sa ating pong buhay. His amazing grace. This is amazing grace. This is unfailing love, Lord, thank you for your love. that you would take my place, that you would bear my cross. You laid down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Once again, sing, this is amazing grace. This is amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. Lord, you lay down your life, so I will be set free. Oh, we thank you, Jesus. Jesus, I sing for. We'll sing it again. This is your amazing grace, Lord. Amazing grace. Oh, this is unfailing love. Oh, we thank you for your love. That you would bear my cross. Lay down your life, I would be set free. Jesus, I sing for all that you've done for me. Oh, yes, Lord. Lord, we thank you for everything that you have done in our lives. Lord, we thank you for your love. We thank you for your amazing grace. Lord, sa umaga pong ito, patuloy kaming aawit. We will sing of your goodness sa bawat isa po sa amin, Panginoon. Lord, once again, here we are. We offer praises, our worship to you. For you are a good God. For you are an awesome God. Lord, as we sing these songs, ito po ay awitin ng aming mga puso, Panginoon. Lord, we want to give you the highest praise and the highest worship.
Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. Your mercy calls me to be like you. And your favor is my delight. So every day. Every day I'll awaken my praise, pour out a song from my heart. You are good. Sabihin mo sa Panginoon, Lord, you are good. Think about all His goodness. Think about all His amazing grace. Oh yes you are. Oh yes you are. Your mercy is forever. Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. Mercy calls me to be like you. Your favor is my delight, Lord, every day. Every day I awaken my praise. Your mercy is, sing you again. You are good. Declare you again. Oh, you are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Forever, your goodness is forever, your mercy is forever, forever. See your kindness is forever, your goodness is forever, your mercy is forever. Sing your kindness, oh, your kindness is forever. Oh, your goodness, Lord, your mercy is forever. Thank you, we thank you for your kindness. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever, forever. Your kindness is forever. Your goodness is, your mercy. Oh, sing your kindness, Lord, your goodness, Lord, your mercy. You are good. You are good. Awitan mo ang Diyos sa umaga po. Sing how good our God is.
in our lives, in your life. Oh, we thank you, Jesus. Sing it again, you are good. You are good. Declare that He is good. Oh, you are good. Your mercies forever. I love you, Lord, and your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Sing all my life. All my life you have been faithful. With all my life you have been so good. With every breath that I am made, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived the goodness of God. Sing all my life, Lord, and all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am made, I will sing of the goodness of God. Once again, sing, I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire, in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived of the goodness of God. Sing all my life, and all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am made, we will sing, I will sing of the goodness of God. Sing all my life, Lord, and all my life you have been faithful. You are faithful in my life, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running out, it's running out to me. Your goodness is running out, it's running out to me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. See your goodness is running out, it's running out to me. Your goodness is running out, it's running out to me. Let's declare, your goodness is running out.
after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Oh, your goodness is running out, it's running down to me. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am in, yes Lord, you're so good. I will sing of the goodness of God. See it again. Lord, all my life you have been faithful. Yes, Lord. Every moment of my life, All my life you have been so, you are so good. so good. Oh, with every breath that I am in, I will sing of the goodness of God. Once again, all my life, and all my life you have been faithful. Sing all my life. With All my life you have been so, so good. sing every breath. With every breath that I am able, Oh, we will sing of your goodness. I will sing Of of the goodness of God. Your goodness is running out. It's running out to me. Your goodness is running after. It's running out to me. Sing your goodness, Lord. Your goodness is running after. It's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. We give you everything, Lord. Your goodness is running after. It's running after me. Goodness, your goodness. It's running after. Oh, It's running after me. sing your goodness. Your goodness is running after. It's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out. It's running after me. Oh, we thank you for your goodness, for your mercy, for your amazing grace. We will sing it out of our hearts. Oh, yes, Lord. Just feel the presence of God in this place. Just thank Him. Pasalamatan mo ang Diyos sa Kanyang kabutihan sa ating pong mga buhay. Alam ko bawat isa po sa atin, we experience the goodness of God. In the midst of our trials, our problems, our God is still good. Lord, once again, ito pong aming mga inawit, Panginoon, ay panalangin na aming mga puso. Lord, we want to thank you for your goodness, for your kindness, for your mercy, for your love, for your amazing grace.
for each and every one of us. Lord, ang aming mga salita ay kulang, Panginoon, to express how much we love you, how much we give thanks to you for everything that you have done. Lord, you see the deepest desires of our hearts. The desire of praising you, the desire of worshiping you. We are here. You created us to worship you. I worship you. Oh, I worship you. The reason I live is to worship you. Come on, sing a love song for me. I worship you. Oh, I worship you. The reason I live is to worship you. Once again, say, I worship you. I worship you. I worship you. I worship you. The reason I live is to worship you. I worship you. I worship the name of Jesus. Worship His name. The reason I live is to worship you. I worship you. Come on, church, worship the name. I worship. Give your highest praise. Give your highest worship. The reason I live is to worship you. I worship you. I worship you. I worship you. The reason I live is to worship you. I worship you. I worship you, Lord. I worship you. The reason I is to worship you. Come on, church. Continue to worship the name. Continue to praise the name of Jesus. Lord, you are worthy. Come on, give your highest praise. He's deserved all the praise, all the glory. Lord, we thank you. We thank you.
for your goodness, for your mercy, for your love, for your faithfulness. Oh, words are not enough to give you praises, to give you worship. Come on, praise the name, praise the name. Oh, we thank you, Lord. We thank you for your presence in this place. We thank you for your Holy Spirit. We thank you, Father. We thank you, Jesus. Oh, to you alone. All the praises and glory of your people. Every knee shall bow. Every tongue will confess that you are God. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. Oh, we thank you, we thank you, we thank you. Oh, salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon. Lord, sa umaga pong ito, patuloy kami nagpapasalamat sa iyo, Diyos. Lord, sa patuloy mong pagkilos sa lugar na ito. Lord, alam namin, sa mga oras na ito pa lang, Panginoon, you are touching every hearts of your people. You are healing every diseases. You are breaking every chain of the enemy. Lord, maraming salamat. Tunay nga, O Diyos, na nananahan ka sa papuri ng iyong mga anak. Lord God, sa umaga pong ito, sa patuloy naming pakikinig ng iyong salita, Lord, patuloy ka mangusap sa bawat isa po sa amin. Lord, we want more of you. Lord, we want to know you more, Panginoon. That's why we are here, dahil gusto ko pa naming makilala ng lubos, Panginoon. Lord, we thank you for your Holy Spirit na magbibigay sa amin ng kaalaman, knowledge and wisdom, ay lahat na maririnig namin, Panginoon, ay magrema sa aming mga buhay, sa aming mga puso, Panginoon. At ito po ay paalala sa amin, maalala namin every day of our lives. Lord, once again, here we are. Narito kami, we offer our praises to you, we give our lives to you. Dahil nais namin ibigay sa iyo ang pinakamataas na papuri at pinakamataas na pagsamba na para lamang sa iyo, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. We praise you, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. Amen. The reason we live is to worship Him. Amen. Sabi nga, ang pinakadahilan ng ating pagbuhay dito ay para purihin siya. At makikita po natin ito mamaya sa ating pag-aaralan. Ngayon tinatawag natin mga bata, tayo ay pumunta na dito. Patuloy nating idideklara, patuloy nating naroon na ang pangako, ang plano ng Diyos sa mga batang ito ay siyang mangyayari at magaganap. Amen. Okay, may mga bata pa? Punta na kayo dito. Hallelujah. Yan. Taas natin ang ating mga kamay sa mga batang ito. Hallelujah. Thank you, Lord. Lord, salamat po, Diyos, sa mga batang ito, Panginoon, na alam namin sa sinapupunan pa lang ng kanilang mga magulang, Panginoon. Lord, tinawag at pinili nyo na, O Diyos, hallelujah, mga batang ito. Kaya hindi, Lord, aksidente na sila ay dinala nyo sa inyong tahanan. Hindi aksidente na sila ay nakaka-attend ng kanilang Lord, Sunday school, O God, at hindi aksidente na sila ay nagpapagamit sa murang isipan pa lamang, Panginoon, sa pamagitan ng pagsayaw. Father, in Jesus' name, hayaan niyo po na ang mga batang ito'y patuloy na protektahan niyo ng inyong kapangyarihan. Seal them with the power of your blood, O Lord. Let your divine protection, guidance, Lord, hallelujah, good health be upon them in the name of Jesus. Lord, hallelujah, ang bawat salita nyo na kanilang naririnig sa kanilang mga magulang, sa Bible teacher, Lord, every Sunday
nila, Panginoon, school nila, Father, ito po ay itanim nyo, maging pundasyon nila ito sa kanilang mga puso at sa kanilang paglaki, hindi nila ito malilimutan. Salamat o Diyos, Lord, sa talento na patuloy na pinagkakalob niyo sa kanila, na bata pa lamang, Panginoon, ito'y nagagamit niyo na para sa inyong kalwalhatian. At sinabi niyo, Lord, ang mga talento na pinagkakatiwala niyo kapag ginamit namin, Panginoon, ito, Lord, ay magmumultiply, O Lord, 100 times, O God. Kaya ganun, O Diyos, ang amin pong dinideklara sa mga batang ito, Panginoon, every gift, every talent that you have bestowed upon their life will be multiplied 100 times, O God. At sila'y magbibigay ng kalwalhatian sa inyong banal na pangalan. Salamat, O Diyos, sa marami. And minsan pa, Father God, we declare Jeremiah 29:11 over the lives that your plan and will be done, O God, in the name of Jesus, O Lord. Salamat. Salamat na marami. We entrust their life unto you. We give you all the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen and amen. Praise God. Yan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yan. Punta na kayo doon sa inyong classroom. Praise God. Sa umaga pong ito, handa na po ba ang bawat isa? Amen. No, napaka ganda po ng tema natin. Sa buwan na ito ng Oktubre, no? We are created to rule. Amen. Sa mga pinag-aaralan natin every Sunday, every tinig ng pag-asa, maging sa midweek, naroon na patuloy na binubuksan ng Diyos ang ating mga puso't isipan upang ang katotohanan na ito ay maipamuhay natin. Dahil ang nais po ng ating Panginoon, ang kanyang salita ay hindi lamang natin nalalaman, kundi higit sa lahat, naroon po na ito ay nararanasan at naipapamuhay natin. Amen? Sapagkat ang ating Diyos ay hindi Diyos lamang ng kasaysayan. Siya ay Diyos ng karanasan. Amen. Nais niya na maranasan natin yung goodness niya, katulad ng ating inawit, no? Yung goodness niya, yung faithfulness niya sa bawat isa. Praise the Lord. Kaya sa umagang ito, handa natin ang ating puso, ang ating isipan. Ang ating tatalakayin ngayon ay about the kingdom principles, no? Na naroon na nais ng ating Panginoon na ma-experience to live, no, yung kingdom rulership, no? The 5 kingdom principles that the Lord wants us to live out para naroon na maranasan talaga natin yung kingdom rulership, no? Yung kingdom living. Dahil ang sabi nga, we belong to the kingdom that cannot be shaken, no? Tayo kasi ay tinawag ng Diyos para sa kanyang kaharian. At nais ng Diyos na ito'y maging makatotohanan sa ating buhay. Amen? Nais niyo po ba ito maging makatotohanan sa buhay niyo? Amen. Sabihin mo sa katabi mo, mararanasan natin ang kingdom living. Amen. Praise the Lord. Buksan lang natin ang ating mga puso't isipan, no? Praise the Lord. Sa pagkakataon na ito, no po, ang sabi po dito, no, the kingdom of God, habi nga po, includes many principles, no? Yung principle po ay, maaaring ito ay standards that when carefully, sabi nga po, ay considered and lived out, will produce the benefit of living in the kingdom. Naroon daw po may mga prinsipyo, meron pong mga standard sa kingdom ng Diyos. At ito ay nais ng Diyos na malaman natin. Ang sabi po, ang ibig po sabihin ng principle, it is a fundamental truth that serves as a foundation for a system of belief or behavior. Ito daw po yung fundamental truth, no? Na nais ng Diyos na maging pundasyon ng bawat isa sa atin. Dahil po, katulad po na isang tahanan, kapag ang pundasyon ay hindi matatag, no, makikita natin na ito'y madaling mabuwag, no, madaling masira. Pero kapag ang pundasyon po ay matatag, makikita po natin
na naroon po na sabi nga po, ito'y mananatili at ito'y nananatiling nakatayo, nagtatagumpay. Gayon din po sa bawat isa sa atin, no? Kaya napaka halaga, no? Na naroon po na ang mga katotohanan na ito, mga principles na ito ay malaman natin at maipamuhay natin para ito po ay maging pundasyon natin. No, bigla pong pinaalala ng Diyos sa akin na yung pong bahay namin dun sa Pasig, sa Orambo, ito po ay almost 61 years na. No? 61 years na po yung bahay namin doon sa Pasig, sa Orambo. At alam niyo po, kung titingnan niyo po, no, for how many years? For 61 years, walang gaanong naroon na nabago dito. At alam niyo po ba kung ano ang pinakahalige? No? Kung ano ang pinakahalige na ginamit doon po sa aming bahay na yun, up and down po yun. Ito yung, habi nga po, ang haligi noon ay kahoy lamang. No? Kahoy lamang na hindi kayang kainin o naroon na, sabi nga, kainin ng anay. Kaya purihin po ang Diyos, no? Bagamat napakarami ng ano lang po ng anay, yung parang naaatake lang ng anay, ay yung halimbawa ay naglagay kayo ng cabinet, no? O kung ano man, yung ibang kahoy. Pero alam niyo po, yung haligi po ng bahay namin for 61 years, no? Ay naroon po na nananatili pa rin, no? Kapag po ganun ang ating naroon po, pundasyon din, ang haligi natin, yung nag-build up sa atin, naroon po na sabi nga ay hindi tayo matitinag kailan pa man. Amen? No? Katulad nga, sabi nga, because we belong to the kingdom that cannot be shaken. Ano man mga problema, pagsubok, hindi tayo naroon na matitinag. At sa pagkakataon na ito pong principles na ito na ating pong pag-aaralan, no? 5 P po ito, 5 P, ay naroon na nais ng Diyos na maging fundamental truth natin na magsaserve as a foundation, no? Para po naroon na yung belief natin, yung behavior natin, ay naroon po na maging behavior na talagang namumuhay sa kingdom ng ating Panginoon. Po, kanina po, biglang pinaalala sa akin ng Lord, nung ako po ay nagpe-pray at nire-review ko uli itong ating pong pag-aaralan. Pinaalala po sa akin, bakit ang mga Pilipino, no? Ang mga Pilipino, kapag napunta sa ibang bansa, umaasenso, no? Umaasenso sila bagamat minsan napakaraming hirap, napakaraming problema ang kanilang naroon na tinatahak, pero umaasenso pa rin sila, no? Nararanasan nila yung, sabi nga po, yung pag-unlad sa kanilang mga buhay. Ang isa po na pinakita sa akin ng ating Panginoon ay dahil po doon sa mga standard o principles na naroon po nalalakharan nila sa ibang bansa, no? Naroon na, sabi nga, yung standard doon na talagang nadidisiplina ang mga Pilipino. Na kung saan, dito sa atin, bara-bara lang, basta-basta lang. Pero pagdating na, doon sa ibang bansa, hindi nila magawa yon. Bakit? Dahil yung standard, yung principle ng lugar na kanilang pinupuntahan ay talagang naninindigan sa katotohanan. No? Yung kumbaga, yung law nila, yung batas nila, may ngipin. No? Nakakalungkot po, no, dito sa atin naroon na napakaraming batas na ginagawa, pero dahil wala yung ngipin, wala yung talagang standard na, sabi nga po, sabi nga talagang mapapanindigan mo, matatayuan mo, kaya ang mga tao napipilitang, sabi nga po, mamuhay ng hindi kaaya-aya. No? Halimbawa na lang, halimbawa kapag sa trapiko na lang, halimbawa, no? May mga batas na, bawal yan. Pero makikita natin, ang batas minsan na hindi nagagawnap dahil nasusuhulan. Di ba? Nasusuhulan yung mga nandoon sa authority, no? Paano nga nito, pababa nga nito? Medyo na pinapapawisan ako kasi
Praise the Lord. Pero makikita po natin kapag ang batas, no, ay naroon na talagang pinatutupad, no, ano man ang mangyari, kailangan matupad ito, makikita po natin na ang tao, no, o yung naroon po na sumusunod dito ay nagkakaroon ng pagbabago sa kanyang buhay. Po, katulad halimbawa na lang, naalala ko noon, nung ang mayor sa Davao ay si dating Presidente Duterte, no? Dahil siya may prinsipyo siya, no? Meron siyang standard na kailangan ay masunod by hook or by crook. Kailangan ito ay mangyari at maganap, no? Halimbawa, yung bawal ng pagsisigarilyo sa labas, no? Kaya yung mga tao, dahil alam nila na ang batas ay totoo, ang batas ay talagang ipatutupad, unti-unti, nasanay sila ng mamuhay na naroon na sinusunod yung batas na yon, no? Kaya sabi nga, meron nga mga balita, no, na kapag halimbawa ay nakita ka ni dating ex-president na naninigarilyo o tinapon yung dadamputin niya yon at ipakakain sa iyo, no? Yung mga magnanakaw, natakot sila dahil talagang naroon na, sabi nga, binibigay yung talagang batas na dapat, yung principle, yung standard, no po? Gayon din po sa ating buhay Kristiyano. Mayroon po mga principles, mayroon po mga standard, ang kingdom of God, no? Ang kaharian ng Diyos, na nais ang Diyos na ngayon pa lamang, no, naroon po na ito po ay ating, sabi nga po, lakaran, tayuan, upang maranasan natin yung kingdom living, no? Yung buhay na naroon po, yung tunay na, sabi nga po ay, talagang nasa kaharian ka ng Diyos, no? Nandito ka pa sa lupa. Ang sabi, di ba, sa prayer na tinuro sa atin ng ating Panginoon, Thy will be done on earth as it is in heaven, no? Kung ano dahil nasa langit ay mangyari na dito sa lupa. Nais ang ating Panginoon na maging training ground natin, yung kingdom niya dito sa lupa, ng mga bagay na naroon po na inihanda niya sa kanyang kingdom. No po? Kaya sa umagang ito, handa na po natin ating puso. Ito po yung 5P na standard po ng kingdom ng ating Panginoon na nais niya na maikapamuhay natin. Una, the principle of promise, no? The principle of promise. Ito daw po ay yung sabi nga na dapat malaman natin, no? Maisapuso natin that all the promises of God are yes and amen in Christ Jesus. Na lahat ng pangako ng Diyos, no? Lahat ng pangako ng Diyos sa kanyang mga salita, ito daw po ay yes and amen. Anong ibig sabihin nun? No? Naroon na, sabi nga, ito'y totoo, no? Ito'y totoo. Pag sinabing amen, I agree. Makakapag-agree ka dito. Because the principle of promise ng kingdom of God, no? Ito po ay base o naka-founded, no? Sa ating Panginoong Jesus, no? Ang sabi nga sa 2 Corinthians 1:20, all the promises of God are yes and amen in Christ Jesus. Yan. For all of God's promises have been fulfilled in Christ with a resounding yes, and through Christ our amen, which means yes, ascends to God for His glory. No? Kaya po, naroon po na kapag ang katotohanan na ito ay alam natin sa ating mga puso, no? Makikita po natin na, ang sabi nga po, kapag halimbawa, mayroong nangangaral ng salita ng Diyos at naisabi ang pangako ng Panginoon, halimbawa, by His stripes, we are healed. Kapag po ang principle of promise na ito, no, yung katotohanan ng pangako na ito, ay naroon po na talagang alam natin na kahit anong mangyari, ito'y magaganap at mangyayari. Kapag narinig natin yung promise na yon, wala tayong ibang mababanggit kundi Amen. Amen. No, 'di ba? Katulad na yung naroon na sabi nga yung kwento na ano sabi doon? Anong sabi yung kwento na yon? Na may blessing o wala, no? Praise the Lord pa rin. Amen pa rin, no?
amen pa rin. Naniniwala pa rin, nagtitiwala pa rin sa pangako ng ating Panginoon. Po, sabi nga, naroon na ang pangako ng Diyos, no? Ang langit at lupa ay lilipas, no? Ngunit ang kanyang salita ay mananatili magpakailanman. Kaya ito po ay nais ng ating Panginoon na itanim natin sa ating mga puso. Sabi nga, everything is established, created, authored, and completed through Jesus Christ. No? Doon sa Genesis 1:1, in the beginning, God created the heaven and the earth. Doon sa John chapter 1, verse 1 and 3, no? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. At sa verse 14, the Word turned into flesh. Kaya makikita po natin yung, sabi nga po, ginawa ng ating Panginoong Jesus, no? Na ang kanyang salita, ang mga pangako ay established through our Lord Jesus Christ. Kaya po, sa ayaw sa gusto natin, ano man ang mangyari, naroon po na ang salita niya ay mangyayari at magaganap. Dahil ang pangako niya, ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang kanyang mga salita ay mananatili magpakailanman. Kaya sabi nga po, we should learn to trust God, trust His Word, and trust His promises. No po? Sabi nga doon sa Matthew 24:35, dito po nakalagay yung heaven and earth will pass away, but His Word will never pass away. Yun po. No? Kaya napakahalaga po na yung mga salita ng Diyos na ating pong naririnig, pinag-aaralan, naroon po na talagang pinananampalatayanan natin. No? Hayaan natin, turuan natin yung ating mga sarili, tayuan natin ito. Tayuan natin yung kanyang pangako. Tayuan natin yung kanyang mga salita, sapagkat ang kanyang mga salita ay totoo. No? Mangyayari po ito. Kaya kapag po ang prinsipyong ito, no, the principle of promise, ay nilalakaran natin, makikita po natin na ang mga sinasabi po ng Diyos ay nagiging totoo sa ating mga buhay. Amen? Na halimbawa, sabi nga, we must believe on the Lord Jesus Christ, we and our family will be saved. Kapag ito po ay tinayuan natin, makikita po natin, hindi tayo mananawa na ipanalangin yung ating mga mahal sa buhay. Na kahit ngayon, nakikita natin na hindi pa nagbabago, parang ayaw magbago, pero ang tatayuan natin ay yung prinsipyo ng kanyang pangako. Makikita po natin, one day, no? One day, yung kapangyarihan ng salita ng Diyos ay mangyayari at magaganap sa kanyang buhay. Amen? No? Naalala ko nga po, no, ano ba yung sabi ni Pastora Rio dun sa kanyang anak na bunso, na kung titingnan natin ay talagang grabe, no? Minsan aalis ang bahay nila, buwanan bago bumalik, kung saan nagpupunta sa mga barkada. Pero sabi nga po, hindi siya nananawa, dinideklara niya, pinagaganda lang niya yung kanyang patotoo dahil isang araw maglilingkod siya sa Diyos. Amen? No? Talagang tatayuan mo. Ano man yung nakikita mo, ano man yung nangyayari mo, ang tinatayuan mo ay ang pangako ng ating Panginoon. Amen? Kaya hindi ka manghihina. No? Hindi ka manghihina. Hindi ka mawawala ng pag-asa. Nandun lagi yung, sabi nga po, yung positive mo, yung positive thinking mo. No? Katulad nga po yung patotoo ko sa inyo, no? Na nagpatotoo ko na walang sino man sa mga anak ko for 16 years na walang na-ospital. No? After ilang araw, biglang na-ospital si Pastora Sheik. Di po? Pero nandun pa rin ang pangako ng Diyos. Jeremiah 29:11. That His plan for her is a plan of peace and not of evil, that she might have an expected end. No? Kaya makikita po natin na bagamat may mga times na may nangyayaring ganon, kapag ang tinayuan natin ay yung pangako niya, makikita po natin, it shall come to pass. No? Sa ayon sa gusto natin, it shall come to pass. No po? Kaya po, naroon po bilang mga anak ng Diyos, bilang naroon na nais na maranasan ang kingdom rulership, because we are created to rule, we must stand, no? We must live out the principle of promise, yung kanyang mga pangako, no? Naroon na talagang tayuan natin. Po, tayuan natin. Praise the Lord. At ang pangalawa po, ang pangalawang prinsipyo, no, yung katotohanan na nais ng Diyos na
talagang matayuan natin ay the principle of patience. No? The principle of patience. Makikita po natin, sabi nga po, ito pong patience na ito, o yung pagtsatsaga, ito po ay na-establish and displayed at the beginning of time through God's process of creation. No? Ito daw pong patience o yung pagtsatsaga, doon pa lang sa pasimula sa creation, ay pinakita na ng Diyos. No? Pinakita na ng Diyos na kailangan talagang may tiyaga. Sa papaanong paraan? Nakita natin na hindi sa isang iglap ay na-create ang lahat. No? Kasi pwede naman yun di ba? Pwede naman yun kasi sa pamagitan lang ng salita, nangyayari. Pero makikita po natin, umabot ng ilang araw yung creation. Ilang araw bago yung creation, bago natapos yung creation. Ha? 6 days. Biro nyo, 6 days. Inabot ng 6 days. No? Inisa-isa ng Diyos. Inisa-isa ng Diyos yung kanyang creation. No? Hindi niya sinabi na magkaroon lahat. No? Pwede naman yun kasi makapangyarihan siya Di ba? Makapangyarihan siya sa salita niya mangyayari pero hindi. Ipinakita, no? Pinakita ng Diyos yung pagtsatsaga, yung patience, no? Nasa creation pa lamang niya naroon na sabi nga po naroon yung pagtsatsaga. Kaya ang sabi dito sa Proverbs 21 verse 5. Good planning and hard work lead to prosperity, but nasty shortcuts lead to poverty. Yan. Good planning and hard work lead to prosperity, but hasty shortcuts leads to poverty. Po. Alam niyo po, ito pong pagtsatsaga ang naroon na isa sa inaatake ng kaaway. No? Ayaw ng kaaway na magkaroon ng pagtsatsaga ang mga tao. Ang layunin kasi ng kaaway, ng dyablo ay pumatay, magwasak, sumira. No? Kaya alam nyo, ano yung naroon na ngayon, usong-uso? Ano yung ngayon ay usong-uso ngayon? Kaya marami may sakit, marami may karamdaman. Ano yung uso ngayon? Instant. No? Instant, wala na yung pagtsatsaga. No? Wala na yung pagtsatsaga na kapag meron kang nararamdaman, kukuha ka ng dahon, pipitasin mo ito, huhugasan mo ito, pakukuluan mo ito, at saka mo iinumin. Wala na yon, no? Naroon na habi nga po, ang paninira ng kaaway ay yung instant, no? Na isang inom lang. Pero ano ang nagiging dulot? Marami ngayon nadadialysis. Nasisira yung liver. No? Nasisira yung mga kidneys. Yung mga pagkain, naroon na instant. Alam nyo, naalala ko nung ako'y ng Bible study sa Kalamba. Ang Bible study doon ay gabi, no? At merong isang nanay, matanda na, 92 years old, na dumarating para umattend nung Bible study. E di nung makita ko po siya, lumapit ako at inalalayan ko, no? Sabi ko, Nay, dandahan po, may ano po dyan. Alam niyo, sagot sa akin, nakikita ko. 92 years old yun, no? At nung maroon po na, sabi nga pagkatapos ng gawain, na-interview ko, no? Kasi 92 years old, ang lakas-lakas. Alam niyo, sabi niya, lahat ng pagkain niya ay mga gulay na pinakukuluan lamang. No? At kapag ito ay napatakan kahit konting-konti ng betchin, alam niya kaagad.
hindi niya kinakain. Hindi niya kinakain. Dahil alam niya na ito ay makakasama. No? Minsan, ang isa sa panliling lang ng kaaway sa atin, yung masarap na panlasa. Pero unknowingly, nasisira na pala yung taste bud natin. No? Nasisira na yung taste bud natin dahil sa mga nakakain natin. Ayaw natin nung walang lasa, walang ano, no? Pero ano ang nagiging bunga nito? Ano ang nagiging bunga nito? Naalala ko yung anak ng isang dati namin kasama sa Mindoro, no? Si Pastora Helen Alega, na siya ngayon ang sabi nga ay resident pastor ng Oriental Mindoro ng JA1. Pero dati namin yung mga kasamahan, meron silang kaisa-isang anak, no? Kaisa-isa lang, isa lang ang naging anak niya. Pero nung napunta sila ng Germany, dahil sila ay naging busy, no? Naging busy sila, kailangan mo talagang kumayod doon, no? Naroon na naglilinis sila ng mga bahay, ganon. Hindi na nila nabigyan ng pansin yung kanilang kakainin. Kaya ang nangyari doon, no, panay pala McDo ang kinakain nung kanyang anak. At nang sila ay naroon na bumalik na dito, mag-for good, alam nyo, unknowingly, no, ang laki ng anak niya. Ang laki ng anak niya, kaya nung pumasok doon sa Divine, ay pumasok siya sa sports, no, dumating sa punto na bigla na lamang nakaramdam ng pananakit sa tuhod, unti-unti yon hanggang sa ang nakita na sakit, kasi nagdire-diretso yun, ay sepsis o yung sa dugo na pala. No? At nung kanilang naroon na parang sunsunin, yung history, bakit, saan galing yan, ganin-ganan, doon na anuhan, na dahil panay junk food pala, panay McDo ang kanilang kinakain doon, nagkaroon ng effect. At sa murang taon, nung batang yon 20 plus lang yata, ay nabawian ng buhay. Kaisa-isa nilang anak yon, ang laking lalaki. No? Tumangkad nga, pero yung loob pala ay unti-unti, no? Yung dugo ay unti-unti na naroon na, sabi nga ay, na nagkaroon ng infection. No? Kaya, ang nais ng ating Panginoon, let's go back to basic. Kagabi, nagulat ako. No? Ay, kagabi ba yon? Oo nga, kagabi. Biglang kumatok si Sister Lot. No? Pastora, sabi nga nun, dadaanan po ito ni Pastora Chic. Kung dami. Mga dahon ng ano ba yun? Lagundi. No? Siguro dahon lang ang hinihingi ni Pastora Chic. Talagang, ano na yung binigay kaysa, ang kinuha niya. Kumuha, nagputol na siya. At ang sabi nga, pasubukan niyo pong itanim. No? Ako naman po, dahil wala naman akong ginagawa, ang ginawa ko po, tsinaga ko na i-cut yung mga dahon at tanggalin na. At ang binigay ko na kay Pastora Chic ay yung ano tayo dito? Yung tangkay na itatanim at yung dahon. Kasi, sabi ko, baka pag ito'y binigay ko kay Pastora Chic, walang tiyaga na talagang isa-isahin yung dahon, ano? At makikita naman natin, may proseso din na kailangan pakuluan, hugasan, no? Kailangan po magbalik tayo, no? Magbalik tayo sa yung natural na mayroong kang patience, no? Sa paghahanda ng pagkain ng ating mga pamilya, kailangan ang patience, no? Hindi yung instant. Dahil instant, madaling magkasakit, no? Kailangan talaga. Naalala ko po nung nasa Mindoro kami, yung nag-aalaga sa amin ng pag-a-align ng aming katawan. Siya rin nagturo kay Ate Eileen, ano? Talagang marami siyang itinuro sa amin. Itinuro niya sa amin na
yung pito-pito, no? Alam niyo yung pito-pito? Yung dahon ng malunggay, dahon ng kamote, dahon ng, ano ba yun? Basta 7 dahon yon na naroon na pagsasama-samahan, pakukuluin. Asin lang ang ilalagay, no? At ito daw ay magandang pang-cleanse, no? Kaya po, no, ang gawa po ni Bishop, kapag mamimili, laging nandoon yung 7 dahon na yon, no? Although matrabaho, pero alam naman natin na malaki ang benefit na ibibigay sa ating katawan, no? Kaya napakahalaga po, no? Napakahalaga nung principle of patience na sa ating kapanahunan ngayon, ito yung wala na, no? Ito yung naroon na nane-neglect na. Kaya madaling mapahamak, no? Bigla-bigla na lang magdi-decide. Bigla-bigla na lang hindi pag-aaralan. Pero ang sabi nga, di ba? Ang sabi doon sa verse, good planning and hard work lead to prosperity. But hasty shortcuts lead to poverty, no? Pag yung basta-basta na lang, no, naroon po na ito yung magpapahamak sa atin. Ito yung naroon na magbibigay sa atin ng kahirapan. No po? Kaya po naroon na kailangan po ang tiyaga. No? Kailangan talaga yung tiyaga na nanggagaling sa ating Panginoon. No? Naroon po na sabi nga po, kapag ito po ay ating kinapamuhay, no, katulad halimbawa, pagtiyaga natin ang ating mga anak, ay ituro ang salita ng Diyos na kung minsan hindi nila nauunawaan, no? Katulad ng ginagawa ng ating dance ministry, na talagang yung mga kabataan na yan, tinatyaga nila, no? At makikita naman natin na darating ang oras na sila ay matututo, no? Natutuwa nga po kami doon sa 2 naming apo, na dati-rati, takbo lang ng takbo dyan, no? Ang gulo-gulo, pero ngayon natutuwa kami dahil nagkakaroon na sila ng desire, no? Bagamat minsan, katulad si Asiel, nagkakanda, bagsak-bagsak, no? Yung kanilang mga paa talagang hindi maano, no? Pero alam niyo, malaking bagay din po yun dahil pagdating sa school, nagkaroon na rin po sila ng, sabi nga ng, wala na silang hiya, no? Nagsasali na sila doon sa kanilang mga, tawag dito, yung kanilang mga activities. No po? Kaya makikita natin, tiyaga lang. Tiyaga. No? Yung salita ng Diyos, ibigay natin sa kanila. Bagamat minsan, akala natin hindi pinapansin, pero makikita po natin. Hindi natin alam na itatanim yon sa kanilang mga puso. At ang sabi nga sa Bible, if we train up a child in the way they should go, and when they are old, they will not depart from it. Sa ayat sa gusto natin, yung salita ng Diyos na buto, na tinanim natin sa kanilang mga puso, ito ay bubunga, no? Ito ay lalago, no? Kaya purihin po ang Panginoon. Wag po tayong manawa, no? Wag tayong manawa. Hayaan natin na yung ating mga anak, no? Bagamat kung ito'y kaliliitan, minsan talagang halikutan, pero hindi po. May nangyayari, no? May nangyayari. Kaya lagi po natin silang i-involve, no? Lagi natin silang i-involve. Yung pong mga anak namin, purihin ng Diyos, no? Dahil sila, sabi nga po, hindi pa kami kasal ni Bishop, ay naglilingkod na kami sa Panginoon. Nang kami ikasal, nagkaroon kami ng anak, talagang kasama sila, no? Noon si Sheik pa lang at saka si Shemuel, ang anak namin, 2 pa lang. Paghayo namin, kasama namin sila. Ang aming sasakyan noon ay motor lang, no? Motor siya. Na kapag pupunta kami sa mga gawain, no? Magpa-follow up kami, mag-Bible study, nakasakay sila doon sa gitna, no? At ako naman, ang gawa ko, naroon na nakahawak akong ganun kay Bishop para kung matulog man sila, yung isa dito, iaano yung ulo, yung isa dito, no? Kaya walang dahilan. Walang dahilan. Isama natin sila na minsan parang mahirap, no? Pero makikita po natin hindi nawawalan ng halaga, no? Hindi nawawalan ng halaga. At purihin ng Diyos dahil nakita nga natin, no? Yan, si Pastora Sheik, no? Ginagawa na yung calling ng Panginoon sa kanya. Sila Shalem, no? Ginagawa yung calling. May kanya-kanyang calling. Pero sa ayat sa gusto natin, naroon pa rin yung pagsiserve sa kingdom ng ating Panginoon, no? Kaya mahayaan po natin na yung principle of patience ay
ipamuhay natin. Huwag tayong magmadali, no? Huwag tayong magmadali. Hayaan natin na magdahan-dahan tayo na humahakbang sa kalooban ng ating Panginoon, no? Dahil makikita po natin sa bawat paghakbang natin, sa pagsunod sa ating Panginoon, makikita po natin yung kanyang kapangyarihan, no? Kaya napakahalaga po no? Napakahalaga yung principle of patience na sabi nga po ay, at saka yung pong patience sa gusto natin, ito ay isa sa fruit of the Holy Spirit, no? Ito ay isa sa fruit of the Holy Spirit. Nandun to sa Galatians chapter 5, verse 22 to 23, no? Katulad po, 'di ba, last month ang ating tema ay fruit bearing, no po? Ang fruit bearing po na unang-unang hinahanap ng Diyos ay ang fruit of the Holy Spirit. Ang sabi sa 22, no? But the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives. Ito daw yung pinuproduce ng Holy Spirit sa ating mga buhay. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. There is no law against these things, no? Kaya ito po, ang patience po ay isa sa fruit of the Holy Spirit. Kaya napakahalaga po noon na yung pagtsatsaga, hayaan po natin na maikapamuhay natin, no? Pagtsatsaga na paglingkuran ang ating asawa, pagtsatsaga na paglingkuran yung ating mga anak, pagtsatsaga na, sabi nga po, kung ikaw ay nag-aaral, pagtsatsaga na kung ikaw ay nasa opisina, gawin yung iyong tungkulin. Pagtsatsaga na kung ikaw naman ay member sa isang ministry, sa isang church, ay gawin ito na mayroong pagtsatsaga at makikita po natin, makakamit natin yung bunga ng katagumpayan. Amen? Praise the Lord. At ang pangatlong letter P na principle ay the principle of praise. Yan. The principle of praise. Ang sabi nga po sa Psalms 22 verse 3, God inhabits the praises of His people. No? God inhabits the praises of His people. Naroon daw po na, sabi nga po, yung pagpupuri ng kanyang mga anak ay hinahanap lagi ng Diyos. No? Dito siya nakakakilos sa ating mga pagpupuri sa ating Panginoon. No? Kaya nga po, napakahalaga. Nung lagi tayong nagpupuri, nagpapasalamat, ikinakapamuhay natin. Kahit na ano yung nararamdaman natin, kahit na ano yung nararanasan natin. No po? Yung principle of praise ay nandoon na, sabi nga po, laging lumabas sa ating mga bibig, katulad po ng ating mga inawit. Kung hindi tayo makapag-praise, sabihin natin yung sinabi ni Haring David. Ano yung sinabi ni Haring David? Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Kinocommand niya. Inuutusan niya. Inuutusan niya yung kaluluwa niya. Inuutusan niya yung lahat ng parte ng katawan niya na magpuri sa Diyos. No? Bakit? Dahil alam ni David yung principle of praise. No? Na sa pagpupuri sa ating Diyos, mayroong kapangyarihan na nangyayari, no? Makikita po natin dito sa sa Joshua 6:20. Sa Joshua 6:20, dito makikita natin nung naroon po na, sabi nga po, bumagsak yung wall of Jericho. When the people heard the sound of ram's horns, they shouted as loud as they could. Suddenly, the walls of Jericho collapsed, and the Israelites charged straight into the town and captured it. Amen. No? Naroon daw po na yung mga tao, nung marinig nila yung sound ng ram horns, no? Kasi ito po yung yung time na kung saan ay kailangan nilang sabi nga po, makapasok doon sa Jericho. Pero dahil ang Jericho ay napapalibutan
ng wall o ng, anong tawag doon? Pader. No po, ito po ay hadlang para sila ay makapasok doon sa Jericho, yung mga Israelites. Ang pader po ay hindi basta-basta ang pader. Napakalapad na pader, napakataas na pader. No? Sabi nga po ay pwedeng magdaan ng sasakyan doon sa pader. Ganong kalapad. Kaya imposible, mahihirapan sila. No? Mahihirapan ng mga Israelites para makapasok sila at makonquer nila ang Jericho. Pero dahil alam nila ang principle of praise, no? Ano ang ginawa nila? Ang ginawa po nila, binigyan sila ng instruction ng Diyos na ang wall of, sabi nga po, ang mga Israelites ay ikutin yung wall of Jericho na yon, no? Tinipon nila yung kanilang mga sundalo, yung kanilang mga worship teams, no? Yung mga Levites, no po? At ang ginawa nila, umikot lang sila. 6 na beses, 6 na araw, isang ikot doon sa wall of Jericho, no? Alam niyo yung mga sundalo na kanilang kalaban, nung nakita nila yon, no? Nagtatawanan sila. Naku, nasisiraan na yung mga Israelites. Ano yung ginagawa nila? No? Ano yung ginagawa nila? Iniikot tong wall of Jericho. No? Siguro sabi nila, maghahanap sila siguro ng butas para makapasok dito sa ating no? Sa ating teritoryo. Talagang matyaga po na naroon po na buong tahimik at panalangin na ginawa nila na umikot sila sa wall of Jericho ng 6 na beses, 6 na araw. No? Kaya makita natin yung tiyaga dito, no? 6 na, isang araw, isa, ikot. Malaki yun. No? Siguro kung baga sa, nakakita na kayo ng mga yung mga track and field. No? Baka mas malalaki pa doon. Pero hindi nila inilintana. No? Na pinanghawakan nila yung principle of promise o yung salita ng Diyos, no? Na may gagawin ng Diyos kapag sila ay sumunod. Kaya sila ay buong tiyaga, no? Buong tiyaga na naroon na umikot. At ang isa sa instruction na binigay sa kanila sa ikapitong araw, 7 beses nilang iikutin. No? Di lalong mas maraming tiyaga ang kailangan. Dahil 7 beses. At pagkatapos nilang ikutin for 7 times, no po, ang sabi dito, ang instruction, kapag narinig nyo, ang yung ram horn, no, kapag ito'y inihip na, sabay-sabay na magsumigaw at magpuri sa Diyos, no? At ano po ang nangyari? After nila na magpuri sa Diyos, sumigaw at magpuri sa Diyos, bumagsak ang wall of Jericho. Amen? Hindi sila gumamit ng doon, ng yung ginagamit? Mga pampasabog. No? Alam niyo, yung mga bundok, literally, para sila ay naroon na makat, kasi di ba minsan gagawa ng mga kalsada, naglalagay sila ng mga pampasabog doon. Pero alam niyo, ang ang mga Israelites, no, ang ginamit lang nila yung principle of praise. Ang wall of Jericho napabagsak dahil sa kanilang pagpuri, no, because of the principle of promise, because of the principle of patience, and because of the principle of worship and praise, no, napabagsak nila. Hindi lamang po 'yon dito po sa sa New Testament sa Acts chapter 16 verse 25. Dito naman po makikita natin noon si Pablo at si Silas ay nahuli dahil sa pangangaral ng salita ng Diyos, sila po ay kinulong, no? Nakulong si Pablo at si Silas, no? At alam nyo, nung sila ay nakakulong, hindi lang po basta ikinulong, nilagyan pa ng tanikala yung kanilang mga kamay at kanilang mga paa. Grabe, no? Ikinulong na, nakatanikala pa, no? Pero alam niyo po, ginamit nila ang principle of praise. Anong ginawa nila? Ang sabi dito,
around midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening. Ano ibig sabihin nun? Yung pag-awit nila, no? Yung pagkanta nila, hindi mahina. Hindi mahina. Hindi nila sinarili. Hindi nila sinabi, I love you, Lord. I worship you, Lord. Hindi. Talagang habang sila ay nakakulong, nakaposas, no? Kamay at paa, talagang sumisigaw sila. Sinisigaw nila yung, bless the Lord, oh my soul. No? Yung kinanta natin kanina, God is good. No? Yung goodness nyo is running over me. Talagang sinisigaw nila. Kaya ang sabi doon, and the other prisoners were listening. No? Napakinggan ng mga prisoners na kasama nila. Yung pag-awit nila, yung pagkanta nila. Ano po? At ang susunod, ang sabi sa 26, yan, tingnan mo, Goy. Sa 26, makikita natin. Susunod na verse. Yan. And suddenly, there was a great earthquake, so that the foundation of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's bonds were loosed. No? Lahat pala nakaposas din, no? Pero ang sabi nga noon, dahil sa pagpupuri nila ni Paul and Silas, makikita po natin, malakas silang nagpuri, no? Malakas nilang umawit, nagpasalamat, nag-worship sa ating Panginoon, no? Narinig ng mga prisoners na kasama nila, ang sabi noon, and suddenly there was a great earthquake, no? Nagkaroon ng malakas na lindol, so that the foundation of all the prisons were shaken. No. Yung pundasyon daw nung kulungan na shake. And immediately all the doors were opened. No? Kasi nawala na yung balance ng mga pintuan, kaya nabuksan. Nabuksan yung mga pintuan. At hindi lamang yon. And everyone's bonds were loosed. No? Lahat daw ng kanilang mga posas sa kamay at sa paa ay nabuksan din. Grabe, no? Himala yun. Dahil dun sa lindol. Hindi po, ito ay dahil dun sa principle of praise. No? Dahil dun sa pagpupuri nila sa Diyos. No? Na ang mga anghel ng ating Diyos Ama, pinababa lahat. No? At naroon na, tinanggalan lahat sila ng posas. No? Pinalaya sila ng ating Panginoon. Kaya napakahalaga po na ang sabi nga ay, sabi dito, when we praise God, the burdens of life are lifted, and we who were bound are loosed and set free. No? Kaya pag meron tayong nararamdaman, meron kang problema, meron kang mga pagsubok, imbis na mag-iiyak ka dyan, imbis na kung sino-sino ang tinuturo mo o nandoon na sinisisi mo, ang gawin mo, magpuri ka, sumamba ka sa ating Panginoon. At makikita natin, God will make a way, no? God will move miraculously in our lives. At sabi nga po, anuman yung problema na yon, anuman yung mga pagsubok na yon ay, sabi nga po, masaset free tayo, mapapalaya tayo. No? Kaya napakahalaga po nung pag may nararamdaman ka, no? Pag may nararamdaman ka, sinanay ko nga po, sa totoo lang po, sinanay ko, talagang yung pong pagpupurit, pagsasalamat, bata pa lang po kami, naririnig na po namin yun. No? Kapag po ang nanay ko noon ay pumasok na sa kwarto at siya'y nanalangin, ang naririnig lang namin sa kanya, panay pasasalamat, panay pasasalamat, panay pasasalamat. No? Kaya makikita po natin na, sabi nga po, naroon, lagi yung papurit, pasasalamat. For 88 years, makita po natin yung strength na binibigay ng Diyos. No? Sa ngayon po, nakakapagsabi lang siya na masakit ang tuhod. No? Kapag sinabi ko na sa kanya na, Nay, maligo ka na. Ang sasabihin nun, masakit ang tuhod ko. No? Pero ano lang yun, kumbaga alibay lang yun para wag siyang maligo. No?
Pero dahil alam ko nga na yun ay alibay lang, talagang nire-review ko, no? Sabi ko, pag naligo kayo, tanggal ang sakit ng tuhod nyo. Tapos kapag narinig ko siya, minsan, naririnig ko siya na, aray. Sabi ko, imbis na aray, sabihin nyo, thank you, Lord. Sabi ko, nakakalimutan nyo na ba yung pagpapasalamat nyo sa Diyos? No? Minsan, nakakalimutan na po natin yun kapag sobra na yung problema natin. Pero alam nyo, the more na mabigat ang problema natin, the more na pagsigawan mo ang papuri sa Diyos at makikita mo ang kanyang kapangyarihan. Amen? No? We must always praise the Lord in every circumstances dahil doon makakakilos ang Diyos. Po, ito yung hinihintay ng Diyos sa atin. He inhabit the praises of His people. No? Kaya pag halimbawa meron kang problema, just sing unto the Lord. No? Imbis na i-meditate mo yung problema mo, i-meditate mo yung nararamdaman mo, just sing unto the Lord. No? Alam niyo po, nitong nakaraang linggo, nandun kami sa Mindoro. Bago po kami umalis, no? Bago kami umalis, biglang kakaiba ang naramdaman ko sa tiyan ko, no? Na para bang laging may hangin, masakit, no? Kaya po, ang ginawa ko po, una, nire-review ko, tapos I sing praises unto the Lord, no? At hanggang sa nandun kami sa Mindoro, no? Kaya po, ang alam ko, may tinuro din ang Diyos sa akin doon nung nandun kami, no? Tinuruan ako ng Lord na magdisiplina. Ano yon, no? Napalampas ko po lahat ng handa nila, no? Kahit masasarap yung handa nila, napalampas ko lahat yon. Ang ginagawa ko lang po, pagkakain ako, kukuha lang ko ng 2 o 3 kutsarang kanin, tapos lalagyan ko lang ng konti sabaw, yun yung aking kinakain, no? Kaya sabi ko, Lord, salamat, tinuturuan mo akong magdisiplina, no? Sa nangyayaring ito, tinuturuan mo akong magdisiplina. Pero nandun rin patuloy, no? Lalo na pag yung matutulog, nararamdaman ko yung sakit. Pero sabi nga po, as the King of ng ating Panginoon, no? We have the power. Kaya patuloy lang po na ginamit ko yung principle of promise, no? Yung pangako niya na by His stripes I am healed. Yung principle of patience na hindi ako nataranta na kailangan kong uminom ng gamot, kundi talagang ang ginawa ko, yun nga, yung disiplina sa pagkain, no? Tapos po, naroon yung principle of praise, nagpupurit. Lalo na kapag sumasakit, mas lalo akong nilalakasan yung pagpupuri sa Diyos, no? Kaya minsan nagugulat sa bishop, bigla akong kumakanta, no? Kapag ako'y kumanta ng ganun, ibig sabihin may nararamdaman na ako, no? Kaya ang ginagawa ko, kumakanta ako, nagpupuri ako sa ating Panginoon. At praise God, no? Pag uwi dito, parang na-vanish, no? Walang-wala akong naramdaman, no? Kaya sabi ko nga, walang nagawa ang kaaway. Hindi niya na-spoiled ang pagpunta ko doon sa Mindoro, no? Bagamat napalampas ko, no? Alam nila Pastora Jonah, gustong-gusto ko yung ano ba yun? Yung langka na humba. Kaya nag-prepare sila ng humba. Pero hindi ko yung tinikman, no? Ang sasarap nung inihanda nila, hindi ko yung tinikman, no? Tapos lalo na yung huli, nung bago kami umalis, kumain uli kami doon sa Arsenia, ang pinaka-ano doon, yung ice cream na durian. Hindi ko rin tinikman, no? Talagang talagang God has given me, no, na gamitin yung principle of patience, no? Hindi ako mamamatay pag hindi ako kumain yan. Minsan kasi may mga bagay na, naku, pag hindi mo nakain, kaya minsan kahit ang dami mo na nararamdaman, nandun pa rin yung craving mo. Siguro, nais ng Diyos na turuan tayo, no? Turuan tayo. Sabi nga ay, kapag, just praise the Lord at makikita mo yung craving na yon, mapapagtagumpayan natin. Amen? No? Praise the Lord. At number 4, principle of provision. Yan. Yung katotohanan na ang Diyos ay handang-handa lagi na i-provide ang lahat ng ating pangailangan. Kailangan po ito ay maging totoo sa ating mga buhay. No? Sabi nga, when we put God first in our lives, His faithful to provide all our needs. Katulad ng sinabi sa Philippians 4:19. Di ba? Sabi sa Philippians 4:19 na
God will supply all our needs according to His riches in glory through Christ Jesus. Pero, kung pag-aaralan po natin, yung Philippians 4:19, bago sinabi yon ni Pablo, no, sa mga taga-Pilipo, na my God shall supply all your needs. Bakit yun nasabi ni Pablo sa mga taga-Pilipos? Dahil alam niyo po, yung mga taga-Pilipos, kahit na anong hirap, kahit na anong, habi nga po, yung pinagdaraanan nila, yung paghihikahos na pinagdaraanan nila, hindi sila nanawa na suportahan si Pablo sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. No? Bagamat nandoon yung kahirapan doon sa mga taga-Philippians, pero taos-puso pa rin na nagpapadala ng support, nagpapadala ng naroon para ang salita ng Diyos ay magpatuloy. No? Kaya ano ang sinabi ni Pablo sa kanila? My God shall supply all your needs. Ibig sabihin, naisabihin ni Pablo na hindi nasasayang yung inyong pinagkakaloob. Hindi nasasayang yung pagsuporta na ibinibigay niyo sa akin. Dahil ang Diyos ko ang siyang magsusupply ng lahat ng inyong pangangailangan. Amen? Kaya makikita po natin yung principle of provision. Sabi nga po, it is rooted in the law of harvest. No? It is rooted in the law of harvest. Luke chapter 6 verse 38. Yan. Our willingness to give determines our provision. If we sow the word of God into our lives, we will reap its reward spiritually and naturally. Yan. Ang sabi doon sa 6:38, basahin natin. Luke 6:38, give and you will receive. Your gift will return to you in full, pressed down, shaken together to make room for more running over and pour out into your lap. The amount you give will determine the amount you get back. Yan. Yung palang provision, yung law of provision, it is rooted, no? Doon sa law of harvest. Anong ibig sabihin nun? No, kapag tayo ay nagtanim, tayo ay aani. No? Ito po ay isang katotohanan, no? Kapag tayo ay nagtanim, kaya kapag naroon po na tayo ay nagtatanim, ang Diyos po ay gagawa ng paraan para tayo ay umani, no? Katulad ng mga magsasaka. Alam niyo yung magsasaka? Kapag sila ay naroon na nag-harvest na, no? Pipiliin nila yung pinakamagandang ani nila, no? Pipiliin nila yung pinakamagandang ani nila. Minsan, ibubukod nila mga 2 kaban, no? 2, 3 kaban na kung saan ay alam nila na maganda ang produce ng ani na ito, no? At pagkatapos po, yun yung kanilang itatanim. At makikita natin after noon, yung 3 kaban na yon o 2 kaban na yon na palay, na kanilang ginawang punla, ano ang naaani nila? Ekta-ektarya, no? Kaya ganun din po sa law of provision, no? Kapag po tayo ay nagtanim sa gawain, no, sa pagsusuporta sa gawain ng Diyos para mapalaganap ang kanyang salita, sa ayaw at sa gusto natin, aani tayo. Amen? Dahil totoo po yung pangako ng Diyos, no? If we will give, we will receive. Po, habi doon, good measured, pressed down, shaken together, and running over. Talagang liligligin, no? Yung talagang pipik-pikin. Ibig sabihin talagang, anong tawag doon? Siksik na siksik, no? Ang pagpapala na ibubuhos sa atin ng ating Panginoon. Amen? Kaya wag po tayong manawa, no? Wag po tayong manawa na, habi nga, ituloy yung ating pagsuporta. Po, praise the Lord. Sa ngayon po, merong kinakaharap ang church, no? Na alam ko na ito'y isang paraan para muli ay buhayin yung ating pong yung pledge na ipinangako natin sa ating Panginoon, no? Yung ating tungkol sa Travis, na dahil po dumating sa punto na yung dati po na nagsusuporta
ng halos kalahati noong ating ibinabayad sa Travis ay nagkaroon po ng problema kasi dati po, kasi ang bayad po ng Travis natin, more than 23,000, no? Dati po, nang tayo ay under ng ARC, no? At ano po to, transport, parang trading na ano, ang gawa po noon, for siguro 2 years yata, na ang inuhulog lang natin ay 10,000 at yung ARC ang nagpupuno. Siguro more than 13,000 ang galing sa kanila, no? Nagkaroon po ng problema yung yung ARC. Kaya po, dahil ang ating pong Travis ay naka-loan yan sa bangko, monthly nagbabayad tayo ng 23,000 mahigit, no? Kaya nangyari po, shoulder na, no? Sinyoulder na ng ministry. Pero noon po nagkaroon ng parang nai-announce siya tayo, nag-meeting at nag-ano nga tayo ng mga pledges, no? Pero siguro dahil nagkaroon ng mga problema, yung mga nangako na magpe-pledge, yung iba hindi po nagagampanan, no? Hindi nagagampanan. Kaya ang ministry po ang nagbubuo, no? Nagpupuno. Kung minsan si Bishop ang nag-aabono, no? Para hindi tayo masira doon sa ating pagbabayad ng Travis. Pero nito pong nakaraan, nandun nga na nalaman namin kay Pastora Chic na talagang ilang buwan na marami talaga hindi nakakapag-pledge. Kaya medyo nahihirapan, no? Nagkakaroon medyo ng ang ating ministry, ang church po, dahil sa gusto, kailangan natin yung nung una, biglang sabi ni Bishop na pahatak na lang para hindi nahihirapan. Maaring biglang solusyon yun, Pwede yun. Pero how about yung 3 years? Kasi 3 years na sa atin yung Travis. Ganun-ganun na lang ba na mawawala ito sa atin? Napaka-pakinabang ito, no? Nasusundo yung ating mga kapatiran, nagagamit ito, no? At sa ngayon po, muli ay kumakato kami doon sa mga nag-promise ng pledges para ito po ay mapagpatuloy natin. At praise God, naroon po na katulad nga nung sinabi, no, nag-aano tayo ng planning, no, kung paano muli ay magkakatulong-tulong na sabi nga po, na ito ay ating maitaguyod kasi 3 years na, sayang naman 2 years na lang, no. Kaya po, mayroon pong pagmi-meeting na gagawin, isasama po natin ang Sagana, sasama rin natin ang Camellia dahil usually nagagamit naman ito para sa lahat. Hindi lamang po yung dito sa Molino ang shoulder, no? Hingi po tayo ng ayuda, no? Dahil ito po ay para sa lahat naman, no? At usually nga po ito ay nagagamit weekly sa para no? Kasi nung una ang naisip, may mga sasakyan naman tayo. Kaya lang hindi naman nga panglahatan na pwedeng maghakot. Kaya sama natin sa prayer ito, no? Na maayos natin to, yung plano, maibigay ng Lord yung wisdom, no po? Sabi nga hayaan natin yung principle of patience dahil kahit kailan naman hindi tayo pinabayaan ng ating Panginoon, no? Kaya po naroon na sabi nga, we know dito sa principle of provision, He can supply all our needs. Amen? Lalo na po, ang gawaing ito, ang church na ito ay sa Kanya. No? Kaya alam natin na hindi siya magpapabaya. No po? Kaya po, ang principle lang dito, it is, sabi nga po, ito ay rooted in the law of the harvest. No po? Giving. Kaya wag po tayong manawa. Dahil ang Diyos natin ay hindi sinungaling, no? Hindi siya sinungaling na sinabi niya na kapag ikaw ay nagbigay, ibabalik ito sa atin ng siksik, liglig, at umaapaw. Amen? Praise the Lord. At ang pang ilan na? Pang 5 na. Another principle na nag-umpisa sa letter P, the principle of power. Yan, the principle of power. It is the ability to live
and act accordingly to God's will. For your life can only be done through the influence or power of the Holy Spirit. Ano po? Naroon na, sabi nga po, nais ng Diyos na itong prinsipyo na ito ng kapangyarihan ng Diyos ay maranasan natin. Ang sabi sa Acts 17:28, kailangan daw po ito yung naroon na talagang tinatayuan natin. That in Him we live and move and have our being. Yan. For in Him we live and move and exist. As some of your own poets have said, we are His offspring. Nais ang ating Panginoon na makita talaga ng kanyang mga anak dito sa kingdom of God, sa kanyang kaharian, na naipamumuhay natin yung kapangyarihan na ibinigay ng Diyos sa atin. No po? Sabi nga po sa dito sa Ephesians chapter 3 verse 20, God can do exceedingly abundantly above everything that we can ask or think according to the power that works in us. Yun. Praise the Lord. Naroon daw po na sabi nga po, ang Diyos natin ay kayang gumawa, no, ng mga kamangha-manghang bagay na sa pamagitan daw po ng, yan, according to the power that work in us. Yung kapangyarihan na kumikilos sa ating mga buhay. Ano yon? Ang Santong Espiritu. No? Kaya napakahalaga po na sa kapanahonang ito, we must acknowledge the Holy Spirit in our life. Kung dati-rate, binabaliwala natin siya, napakahalaga po na acknowledge natin siya dahil sa Kanya, no, naroon dumadalo yung kapangyarihan ng Diyos. Let's acknowledge the power of the Holy Spirit para maranasan natin yung mga kapangyarihan na ibinibigay ng Diyos sa atin. Sabi nga sa Luke chapter 10 verse 19, ang sabi dito, Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. No? Naroon daw po na binigyan tayo ng kapangyarihan na tapakan ang lahat ng gawa ng kaaway, no? At lahat ng, habi nga po, ng kanyang kapangyarihan, walang makakagalaw sa atin, walang makakasakit sa atin, no? Kaya po, kapag meron po tayong, nararamdaman, no? Ako po, nung time na yon na nararamdaman ko yung sa dito ko sa tiyan ko, talagang, I use the power, no? Ginagamit ko yung kapangyarihan ng Diyos, no? Talagang, ang dinideclare ko, lahat ng toxic, lahat ng kung may bukol man, lahat ng kung ano man, yung mga bagay na ito na nagpapasakit sa akin tiyan, tinutunaw ko lahat to sa pangalan ng Panginoong Hesus. No? Let's use the power of the name of our Lord Jesus Christ. Bakit? Dahil ang sabi, lahat ng pangalan sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa, ay luluhod sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya wag po nating baliwalain, no? Wag nating baliwalain ang kapangyarihan ng pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kapag may naramdaman tayo, i-declare kaagad natin, Jesus is Lord, no? Jesus, katulad po nung nung ako po ay biglang nadapa, no? Nung ako galing dito kami sa prayer meeting dito, pag-uwi namin doon sa bahay ng anak namin, kila Shemuel, para po talaga may tumulak sa akin, no? Paghakbang ko doon sa may pader, kasi merong pader na merong hagdanan para makaliban kami. Paghakbang ko, parang may tumulak sa akin, bagsak ako. Ang naramdaman kong bumagsak sa akin ito, no? Yung ganito ko, bumagsak, nakapayong pa ako. Pero talagang dakila ang Diyos, ng kapangyarihan ng Diyos na yung mga, di ba, may yung mga payong, ang tawag to? Yung mga, anong tawag doon? Nasira yon pero walang umano sa mukha ko, no? Talagang ramdam ko na ang lakas ng bagsak nitong mukha ko. Pero alam niyo po, automatic, ang sabi ko, Jesus is Lord over my face. Jesus is Lord over my face. Deklara ako ng deklara na gano'n.
No? Declare ako ng declare that Jesus is Lord over my face. Pero doon sa pagkakabagsak na yon, kung hindi ko na-deklara ang kapangyarihan ng Diyos, maaaring may nangyari na. Pero dahil ang idineklara ko ay ang kapangyarihan ng pangalan ng Panginoong Hesus, alam niyo po, after ng ilang minuto, no, wala na akong naramdaman. Ang hindi ko na malayan, ito palang pa ako, no? Itong pa dito ay nabiyak yan, no? Talagang puti yung nakita mo na parang no? Pagpasok ko na lang doon sa bahay, tsaka ako nakita. Na sabi nga, rin pala yung pa ako, no? Pero praise the Lord, no, doon natin makikita ang kapangyarihan ng Panginoon. Declare lang ako ng declare the power of the name of Jesus. Amen? No? Natin ito, no? I-exercise natin ito, ikapamuhay natin to. Para hindi tayo matalo ng nararamdaman natin, ng nararanasan natin. Let's declare the power of the name of Jesus. Dahil ang sabi niya, no? Ang sabi nga noon, I have given you power. Binigyan na tayo, nasa atin na. Ang naisang ng ating Panginoon, gamitin natin. No? Gamitin natin para maranasan natin yung kingdom living. No? Yung pamumuhay sabi nga sa kingdom, no? Na walang lack. Noon nga kasi nga hindi ko talaga nabomba ng Jesus is Lord yung pa ako. Medyo nakaranas ako dito ng ng talagang sakit, no? Minsan sinasabi sa akin ng mga anak, pag nakikita ni Shemuel, pa-doktor niya na yan. Sa loob-loob ko, Jesus is my great healer no? Talagang lagi kong binobomba. At praise the Lord, nakita niyo naman, no? Makinis na. Pero kung titingnan niyo noon, parang hindi siya papantay. Kasi nga, parang nabiyak siyang ganon, no? Tapos parang uka. Pero ngayon, praise the Lord, pantay na siya. Amen? No? Kaya makikita natin, there is power. Gamitin natin yon, no? Gamitin natin yon. Ako nga talagang lahat. Sabi ko nga, ini-imagine ko kung may bato man dito, kung merong toxic, kung may Sabi ko, Lord, tunawin niyo to sa pangalan ng Panginoong Hesus. At yung isa pang itinuro sa akin ng Panginoon na kapag ako'y dumudumi, no? Ang lagi ko sinasabi, Lord, palabasin niyo, dapat lumabas in Jesus' name. Lahat ng toxic, lahat ng mga masasamang elemento na nakapasok sa aking katawan, pinalalabas kita sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen? No? Parang minsan nakakatawa pero hindi. That is the power of our God. Na nais ng Diyos na gamitin natin. Amen? No? Kung sa larangan, sa natural, may iba't ibang klase ng doktor. No? Di ba? Kapag halimbawa ay sa ngipin, ano ang tawag doon? Dentista. Kapag sa panganganak, anong tawag doon? Ha? OB-GYN. Pag yun sa cancer, anong tawag doon? Oncologist. Kapag kung may iba-iba, no? Pag sa buto, anong tawag doon sa buto, yung doktor sa buto? Ha? Ortho, no? Sa mata. Optometrist. Kung titignan natin, sa tao, limitado lang. Hanggang dyan lang ang kaalaman mo. No? Hanggang dyan lang ang kaalaman mo. Pero ang Diyos natin, He is our great doctor. Amen? Lahat ng parte ng katawan mo, alam niya, specialty niya yon. No? Kasi nga siya yung naroon. Di ba? Sabi nga doon sa Psalms 139, no? Binubuo ka pa lang sa sinapupunan ng anak mo ay ng nanay mo, no? Alam na niya, no? Alam niya yung kung ilan ang bilang, kung gaano kahaba. Napag-aralan pala yung palang ating bituka, no? Napakahaba pala niyan kapag Di ba nakakakita tayo ng bituka ng baboy, bituka ng na kapag iyon ay inilanta, ang haba. Ang haba pala nito, no? Yung small intestine, yung big intestine natin, large intestine natin, napakahaba pala niyan. Pero napagkasya niya sa ating mga tiyan, no?
Lalo na yung mga sexy dyan. No? Makita mo na ang liit pero kasyang-kasya yung nilikha ng Diyos. Ganon kakapangyarihan ang ating Diyos. Kaya wag mo siyang limitahan. Amen? Wag natin siyang limitahan. Ang kapangyarihan niya, no, ay naroon ang sabi nga ay great. Wag magpasawalang hanggan. Walang katulad ang kanyang kapangyarihan. Gamitin natin to. Amen? No? Alam niyo, may time noon na may ngipin ako na na umuuga na. No? Minsan masakit. Alam niyo, sabi ko, Lord, you are my great dentist. No? Yun ang ko, Lord, you are my great dentist. Umuuga na. Tapos, nagtanong ako, doon sa magkano pabunot? 1,000. Ha? 1,000 na pabunot ngayon? Grabe naman, umuuga na. No? Kung pwede lang, lagyan ko na lang ng tali at No? Pero alam nyo, kadi-declare ko na, Lord, you are my great dentist. Minsan nga, sabi ko, Lord, padala nyo nga yung mga anghel nyo. Gamitin na nila yung spiritual plies. Ako, nag-imagine ako kasi alam ko naman, sabi ng Panginoon, He will send His angels to take charge over us. No? All truths are parallel. Kung ano nangyayari sa physical, nangyayari yan sa spiritual. Kaya kailangan alam natin yon, no? Naalala ko, noong oras na ba? 11 na. Pero no? Last na naman. Praise the Lord. Alam niyo po, may time po na kailangan alam natin yung totoo no? Alam natin, ang mga anghel po, di ba sabi nga, He will send His angels to take charge over us. Hindi sila makakakilos, ang mga anghel, kapag hindi natin sila inutusan sa pangalan ng Panginoong Hesus. Naghihintay siya sa atin. No? Naalala ko sino ba yung nagsabi na minsan daw ginagawa nating, pinatatabaan na lang natin yung ating mga anghel. Walang ginagawa. Hindi kumikilos, hindi tayo natutulungan. Bakit? Hindi nila yung kasalanan. Tayo ang may kasalanan. Tayo ang may pagkukulang. Dahil hindi natin sila nako-command in the name of Jesus. Kailangan i-command natin sila in the name of Jesus. No? Alam niyo po, nung kami po ay nasa Mindoro, meron akong kapartner sa prayer, may gift of vision sila. Ako po, gift of faith. No? Kaya kapag kami nagsama-sama para mag-pray, ay ang saya po. No? Ang saya ng prayer namin. Bakit? Kasi kita namin yung kalaban. No? Kita namin yung kalaban. At kita rin namin yung tagumpay. Kaya bago kami matapos, talagang dinideklara na namin, inaangkin na namin ang katagumpayan galing sa ating Panginoon. And after nun, makikita namin yung manifestation, physical manifestation, noong katagumpayan na ibinigay ng Panginoon. No? May time noon na bago-bago pa yung cellphone. Bigla akong napuna. Siguro urging ng Holy Spirit sa akin yon. Yung isa kong anak, si Shemuel, natutulog, hawak yung cellphone. Ngayon, dahil alam ko tulog na, kukunin ko para ilayo sa kanya. Every time na hawakan ko yung cellphone, nagigising siya. No? Di hintayin ko ulit siyang matulog. Hawak yung cellphone. Maya pagkita kong tulog, lalapit na naman ako sa kanya para kunin. Nagigising na naman. Alam nyo, sabi ko, may something to. Sabi ko, hindi to pangkaraniwan. Na ito ang hindi na napapansin ngayon ng mga, lalo ng mga Kristiyano. No? Sabi ko ngayon, hindi to pangkaraniwan. Kaya alam nyo, ang ginawa namin, tinawag ko yung aking mga prayer partner. Sabi ko, pray tayo. Sabi ko, parang may something na nagko-control. No? Kay Shemuel, sabi kong ganon. Dahil ang napupuna ko, kapag yung cellphone hindi niya mabitiwan, kahit tulog na, hawak pa. No? Kaya alam nyo, nung nagpray kami, habang nagpe-pray kami in the Spirit, no, pray in tongues, no, tapos in the name of Jesus,
yung may gift of vision ang ipinakita na yung cellphone na yon na hawak ni Shemuel. Sino dito ang nakakita noon ng patalastas ng globe na parang merong, ang tawag dito? Oo, yung tela, di ba? Na yun ay sign of wave. Na ibig sabihin, nakakarating siya. Di ba? Kaya nga, halimbawa ako, tinawagan ko yung taga-States. Nakakausap ko, bakit? Because of the wave. Di ba? Because of the air wave. Yun. Ang ipinakita po ng Diyos, no, habang kami nagpe-pray in the Spirit, no, yung wave na yon ay kulay itim. Kulay itim. And I know and I believe, yun din yung wave na nagmamanifest doon sa mga parang nagiging addict na, doon sa mga games. No? Yun yung wave. Kaya makikita nyo na para bang yung iba kahit na hindi na umihi, hindi na kumain, hindi makaalis. Because of that wave, kulay itim siya. No? Kulay itim siya. No? At nung kami ay nagpe-pray, no? Kami nagpe-pray in the Spirit, tinawag namin ang mga anghel. No? Tinawag namin ang mga anghel para ang wave na yon ay naroon na tanggalin doon sa, pumapasok doon sa cellphone ni Shemuel. No? Kaya pray in the Spirit. At alam nyo, sabi ko nga although hindi ko nakikita, pero kung ano yung nakikita niya, sinasabi niya, ako naman yung in Jesus' name, taga-bind ako, in Jesus' name, in Jesus' name. No? Ang nakikita niya po, habang in Jesus' name ako, in Jesus' name, in Jesus' name, alam niya ginagawa ng anghel, no? Yung anghel na pinadala ng Diyos, yung wave na yon, na maitim na yon, parang binabalumbon niya, no? Alam niyo yung kapag yung binabalumbon, yung parang hinihila mo, di ba? Halimbawa, yung kortina, para maano mo siya, ibabalumbon ganon, unti-unti. Ganon po ang ginagawa ng anghel. No, binabalumbon niya. Parang inaano niya yung Minsan kapag nahinto ako ng in Jesus name, natitigil sila ng pagbabalumbon. Kaya ang ginawa po namin, ang ginawa ko talaga, no, talagang maya't maya, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus. Habang ginagawa, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Balumbon ng balumbon yung ang haba nung ang tagal. In Jesus' name. At nung dumating sa punto na parang naubos na yung wave na yon, yung parang tela na yon, yung isang bultong gano'n na maitim na tela, nakita niya kasi sa spiritual, inilagay ng anghel doon sa isang parang supot at inihagis, no? Inihagis sa isang malalim na inihagis. At alam nyo, after ng prayer na yun, after ng prayer, ang nakita namin na wave na lumabas na ay puti na, no? Kaya after na nag-thank you na kami sa Lord. Lord, thank you Lord na inalis niyo na yon. At alam nyo, pagkatapos po nun, nagulat po ako. Dahil nung makita kong tulog si Shemuel, malayo na yung cellphone niya. Hindi niya na hawak, no? At ang nakakatuwa dito, no? Ang nakakatuwa dito, napapagod din pala yung mga anghel. Dahil kitang-kita nung kasama ko, yung kapartner ko, nang after ng prayer namin ng ganon, talagang parang, ang tag dito, lupaypay yung anghel, no? Lupaypay yung anghel. At ang ginawa po, umalis muna yung anghel at naglagay ng panibagong anghel na bantay ni Shemuel. Alam niyo po, sa ayat sa gusto natin, meron tayong anghel na nakabantay sa atin. No? Meron tayong mga anong tawag doon? Yung angels, no? Na naka-assign sa atin, nagbabantay sa atin. 'Di ba? Na natin yung mga bata, mga baby. Na minsan naiiwan mo, no? Nalalaglag, pero walang nangyayari, no? Makita natin yung pagsalo sa kanila ng anghel. Kaya lang minsan, bakit merong nangyayari? Lalo na kapag nakita mo. Bakit? Kasi ano ang sinisigaw mo? Malalaglag! Nalaglag nga. Kasi kung ano lumabas sa bibig mo Di ba? Life and death is in the power of our tongue. Kaya kapag halimbawa may mangyayari, malalaglag! Laglag na nga siya. No?
Kaya dapat matuto rin tayo kung ano yung idideklara natin. Ano ideklara mo? In Jesus' name. Yun. Kaya para makita mo yung mga anghel na naghihintay ay makakilos. No? Makakilos siya. Kaya makikita natin, kaya sabi ko nga yung kung alam niyo lang yung katotohanan, lalo na yung mga mahilig doon sa mga laro-laro ng games, no? Kung yun, oo, nakikita ng mata mo, pero may epekto sa katawan mo. Di ba? May epekto yan sa katawan mo. Bakit? Ayaw ka ng paihiin. Ayaw ka ng pakainin. Hanggang sa meron ka ng maramdaman. No? O kaya yung isip mo, guguluhin niya. Kaya kapag tinawag ka, nagmumura ka na, ayaw ka na sumunod. Alam niyo, maglaro na lang kayo sa spiritual. No? Kahit hindi niyo pa nakikita. Ako, magmula noon, dahil, sabi nga, wala akong gift of, gift of vision, but I have the gift of faith. Kaya kapag ako nagpe-pray, minsan talagang ginagamit ko yun. No? Ini-imagine ko. Diba, pinagpe-pray yung, di ba, yung tinatawag na yung big one. Marami natatakot, no? Kasi kung ano-anong report ang naroon na sinasabi. Mag-ingat, ganyan-ganyan, no? Pero ako, pag nag-pray ako, talagang sa prayer ko, Lord, padala niyo yung mga anghel niyo, hawakan yung mga tectonic plates na yon para wag gumalaw, no? In Jesus' name. Kaya makikita po natin, no, there is power, may power na ibinigay sa atin ang ating Panginoon, no? Naranasan ko pa, 'di ba, kapag deliverance. Minsan ang hirap mag-pray ng deliverance. Nakakatakot kasi minsan ang lakas, no? Alam niyo, one time meron kaming prayer and fasting yung mga leaders, no, nung kami po ay nasa Mindoro pa noon. Hindi ako makaakyat sa taas kasi nasa taas ang church noon . Yung bahay na inuupahan namin, nasa baba. Meron pong isang leader kami noon. Habang siya ay nagpe-praise and worship doon sa taas, meron siyang nararamdaman na kakaiba. No? Meron siyang nararamdaman na kakaiba. At dahil dito, nagkaroon siya ng desire na siya'y makalaya. Ang sabi niya, Lord, pababa po ako kina pastor, magpapapray ako ng deliverance. Kahit sino po yung madatnang ko doon, magpapapray ako. Sabing ganun niya, no? Kaya, bumaba po ito, no? Bumaba. Nagkataon, ako lang po yung nando sa bahay at yung mga bata, no? At sinabi niya yun sa akin. Sabi niya, Pastora, magpapapray po ako. Ang prayer ko po ay, kung sino po yung madatnang ko dito, magpapapray ako for deliverance. Then sabi ko sa kanya, let it be done according to your faith. Mangyari kung ano yung pananampalataya mo. Sabi ko, halika, mag-pray tayo. Nung nag-pray na po kami, nagpe-pray kami ng deliverance na yun, nag-react. No? May espiritu na nag-react sa kanya. No? Pero, dahil alam ko ang katotohanan, that God will give His angels to take charge over us. Wala akong na-feel na takot. No? Hindi katulad noon, nung hindi ko pa alam yung power na yon, no? Na kung saan pagtalagang, kasi naranasan na marami kaming na-deliverance sa Mindoro na talagang halos nagkikikisay, yung mata umiikot, no? Yung dila humahaba, marami na parang tatakutin ka. Pero nung time na yon, dahil nag-iisa ko, na ipagpe-pray siya, alam niyo po, ang sabi ko kaagad, Lord, padala niyo ang anghel niyo na magtatali dito. No? Alam niyo po, nung sinabi ko yon, sabi ko, in Jesus' name. Nung sinabi ko po yon, yung parang nagpapapalag na gano'n, biglang tahimik na gano'n. No? Para talagang nakatali siya. And after nun, tsaka ko kinonduct yung deliverance. No? At praise the Lord. Alam nyo, yung kabataan na yon, ginagawan pala ng hindi maganda nung tiya niya. Na yung tiya niya, may espiritu namang nagkokontrol. Nung dinideliverance ko siya, may mga react na parang natatakot yung spirit na ayan na. Sabi ko, ano yun? Sabi niya, sasaktan ako. Ay, bakit sasaktan? Huwag kang matakot. Sabi ko gano'n. Ang Panginoong Yesus ang magpapalaya sa'yo.
Pupuntahan ka namin. Ang lakas sa loob ko. Pupuntahan ka namin. Ililigtas ka ng Panginoon. No? Tapos maya-maya hanggang sa parang nagbalik na doon sa ano niya yung dinideliverance ko. Pagkatapos mag-pray, sabi nung dinideliverance ko, tiya ko po yun. Sabi ko, tiya mo ba yun? Sabi, alam mo yung bahay? Kasi sabi ko, pupuntahan eh. Opo, alam ko yung bahay. Sabi ko, sige, puntahan natin. Pinuntahan namin, sinama ko yung mga leaders. No? Pinuntahan namin, ang layo ng bahay. Alam nyo, halos nasa gitna ng gubat. No? Nasa gitna ng gubat yung ano, yung tirahan ng tiya niya. No? Marami naman kami mga leaders. Masaya galing pa ng prayer and fasting. Kaya full of joy. No? At nung nandun na po kami, nung pagpunta namin doon, ang isa sa kinagulat ko, hindi man lang nagulat na pumunta kami doon. Ang dami namin. No? Hindi man lang nagulat, di ba tayo pag hindi mo expected, bakit napunta dito? Hindi. Siya hindi. Talagang parang di sabi ko doon sa pamangkin. Sabi ko, tanong mo nga kung nasaan kanina tong yung tiya mo, gano'n, Tapos sabi ko naman, sabi ko, magandang araw po. Sabi ko, narito po kami para i-share sa inyo ang pag-ibig ng Panginoon. Ganyan na, pinapasok kami doon sa bahay nila. Kubo lang yon. Tapos parang may sulambe, may mga upuan. Doon kami. Tapos sabi ko doon sa isa namin kasama na leader, sabi ko, ikaw mag-share ng Word of God. Nag-share na po siya. Tapos, bago mag-closing, nag-react na naman yung spirit. No? Nag-react na naman yung spirit doon sa kabataan na dinideliverance ko. No? Nag-react siya. Nung mag-react siya, yung tiya niya, biglang tumakbo sa kanya. Hinawakan yung, gawa yun ng yung may mga karga-kargang ibang espiritu eh. Tapos, nung hinawakan niyang ganon, alam nyo, nag-away yung espiritu na doon sa dinideliverance ko, tsaka yung tiya niya. Sila yung nagsasagutan. Ang ginawa ko naman, pinatong ko yung kamay ko, pinatong ko yung kamay ko sa kanila, no? Tag-isa, sa ulo nila. Habang nagtatangsa ko ng tangs. Sila nag-aaway, nagsasagutan sila na Tapos after nun, sabi ko doon sa tiya niya, sabi ko, pwede pong muna, layo muna kayo, sabi kong ganun, at nag-concentrate ako dito sa dinideliverance. Alam niya, sabi ko sa kanya, saan ka nakatira sa lugar na ito? Alam niyo kung ano yung tinuro? Isang kalendaryo na ang nakalagay ay, nakita niyo na yung para siyang Santo Niño na ang buhok ay maitim na parang yung buhok hanggang ganon, yung ganon. Ewan ko kung anong tawag doon. Yun yung image doon sa kalendaryo na yun. At ang sabi ng Espiritu na ang sabi, doon siya nakatira. No? Kaya sabi ko, doon ka pala nakatira. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, sinusunog ko ang iyong tahanan sa lugar na ito sa pangalan ng Panginoong Hesus. Alam niyo na sinabi ko po yun, bigla siyang sumigaw ng napakalakas. Na pagkatapos siyang sumigaw, wala na. Nagbalik na sa katinuan yung aking dinideliverance. No? And after noon, sabi ko doon sa tiya, sabi ko, wala po kaming intensyon na manggulo. Sabi ko, nais lang po ng Panginoon na makita natin yung kanyang kapangyarihan. No? At ang ginawa po namin, pina-accept po namin siya sa Panginoon, tinanggap niya ang Panginoon. At bago kami umalis, ang sabi niya, may panahon na sasama rin ako sa inyo. Sabi ganon. Alam nyo, after 3 months yata, nabalitaan ko, nasunog na yung bahay niya doon at umalis na siya sa lugar na iyon. Amen? At yung pong ay, maaaring nakasama na yon, no? Nung leader na yon namin sa gawain ng Panginoon. Kasi buong pamilya niya naglilingkod na sa ating Panginoon. Amen? No? Ay makita mo yung kapangyarihan ng Diyos. No? Kaya yung parang adik ka na doon sa mga games, no? Meron niyang wave na maitim. Na yun, yung wave na yun ang nagko-control sa iyo. No? Open your spiritual eyes.
Open your spiritual eyes. Di ba sabi nga, we wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, rulers of darkness, spiritual wickedness in high places. It's high time to use the power and authority na binigay ng Diyos sa atin para hindi tayo mapaglinlangan ng kaaway. No? Para hindi tayo mapaglinlangan ng kaaway. Po, gamitin natin. Kapag may mga bagay na para bang kapag lagi tayo nagpapa-control sa Holy Spirit, bibigyan tayo ng discernment. No? Ipapakita niya sa atin yun. No? Ipapakita niya sa atin yun. Bakit nga? Bakit nga parang laging gusto-gusto ko? No? Then use the power of the Holy Spirit. Use the power na binigay sa inyo ng ating Panginoon. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, ito yung ating pinaka-best weapon. Ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. Dahil ang lahat ng tuhod ay luluhod, di ba? Lahat ng tuhod ay luluhod at magsasabi, ang Panginoong Hesus ay Diyos. Kaya it's high time. Kailangan makapamuhay tayo ngayon. No? Makapamuhay tayo sa, sabi nga sa kingdom living. No? We are created to rule. Hindi tayo yung paghaharian. Hindi tayo ang dapat pagharian ng kaaway. Tayo ang dapat maghari. No? Sapagkat ikinrate tayo ng Diyos para magkaroon ng authority. No? At ang ating pinakahari ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. He is the King of Kings and the Lord of Lords. No? Yung sinabing King of Kings, nasaan na ba yan? Yan. King of Kings. Ang King na tinutukoy ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Ang Kings naman ay walang iba kundi ang bawat isa sa atin. Di ba? Ang sabi dito sa Revelation chapter 1, 5-6. Tingnan natin. Revelation chapter 1, verse 5-6. Ang sabi dito, and from Jesus Christ, He is the faithful witness to these things, the first to rise from the dead, and the ruler of all the kings of the world. All the glory to Him who loves us and has freed us from our sins by shedding His blood for us. Verse 6, He has made us a kingdom of priests for God His Father. All glory and power to Him forever and ever. Amen. No? He has made us kings and priests. No po? Kaya tayo yung kings. Kaya dapat tayo yung nagro-rule. Ang iro-rule natin, ang i-take dominion natin ay yung mga gawa ng kaaway. Nakakalungkot ngayon, ang kaaway ang nag-dominate sa atin. Sa pamagitan ng ano? Sakit at karamdaman. No? Kahirapan. Addiction. Tayo ang nadodominate. Pero sa pagkakataon na ito, I know and I believe, kaya ibinigay ng Diyos ang tema na ito. No? Sa J. Blue family, it's high time to take the dominion. Na tayo na yung naroon na mag-take ng dominion sa kaaway. Hindi tayo yung dinodominate ng kaaway. Amen? Because God has given us the power. Minsan, pinagtatawanan lang tayo ng kaaway. Bakit? Kasi hindi natin alam. No? Hindi natin alam. Napapasayaw niya tayo. Napapagawa niya yung dapat na, yung gusto niyang gawin. Hindi natin alam, pinagtatawanan tayo ng kaaway. Pero it is high time. It is high time to take dominion. Ito'y panahon na para tayo ay mag-rule. Hindi tayo ang i-rule ng kaaway. Tayo ang mag-rule. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, wala siyang kapangyarihan sa atin. Amen? Mas makapangyarihan ng Diyos na nasa atin. Greater is He that is in us than he that is in this world. It's high time. Calling time na ito, malapit nang dumating ang Panginoon. Ayaw ng Diyos na makita niya tayo natalunan. Nais ang Diyos na makita niya tayong tagumpay. Katulad ng sinabi sa Ephesians chapter 6, na after ng labanan, bagamat may labanan, tayo ang nakikitang nakatayo at matagumpay. Amen? No? Hindi tayo yung lupaypay, tayo ang nakatayo at matagumpay sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen? Kaya sa oras na ito, palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya sa oras na ito, dito po sa mga principles na ito, nais ng Diyos, ipangmuhay natin to. I-trust natin, no?
gawin natin makatotohanan sa ating mga buhay. The principle of, ano yung una? Promise. Totoo ang mga pangako ng Diyos. Panghawakan natin to. The principle of, susunod, patience. Maging matyaga tayo. Maging bukas yung ating Sabi nga, He will give us the instruction and direction. Siya magbibigay sa atin ng instruction. Minsan kaya tayo napapariwara, hindi natin hinihintay yung instruction niya. Gagawa na tayo ng plano natin. Maganda to ganon. Pero ano ang kahitnan? Katalunan. No? The principle of praise. Pag may nararamdaman ka, imbis na sabihin mong aray, just say, praise the Lord. No? Kasi pag lagi mo sinasabing aray, aray, tuwan-tuwa ang kaaway. Lalo ka pa niyang kikilitiin. Lalo ka pa niyang kukurutin. No? Just praise the Lord. No? Kahit na ano yung sitwasyon natin. Susunod, provision. Huwag kang matakot magbigay. Huwag kang matakot na hindi mo ituloy yung pledge mo. Dahil may malaking pagpapala na inihanda ang Diyos sa J. Blue family. Amen? No? At ang panghuli, the principle of power. God has given us the power. Amen? Tumayo tayong lahat. And sa pagkakataon na ito, let's use these principles. No? I-activate natin itong mga prinsipyong ito, itong mga principles na ito, itong mga standards na ito, na nais ng Diyos na maikapamuhay natin. Kapag may nararamdaman ka, just praise the Lord. No? Minsan kasi talagang, minsan mahirap dahil kapag pero kapag alam mo ang prinsipyo na ito, matatalo mo anumang sakit at karamdaman na yan. Amen? Awitin natin yung unang awit kanina. Nung inawit to kanina, sinabi ng Lord sa akin, let's command. Katulad ng ginawa ni David. Kung hindi niya makommand, kung hindi siya dahil sa naging problema niya, maaring hindi na siya makapagpuri. Dahil bumagsak siya sa adultery, bumagsak siya sa, yung nagpapatay na siya, no? Worse na yung kasalanan na nagawa ni David. Kaya dumating sa punto siguro hindi na siya makapagpuri, hindi na siya samba sa ating Panginoon. Naramdaman na niya na para bang sabi nga ay dry na siya. No? Kapag kakataon na ito, anong nararamdaman nyo? No? Nandun pa ba yung sigla? Nandun pa ba yung excitement natin? O kung nakakaramdam na kayo ng parang wala ka ng sigla, wala ka ng excitement sa panalangin, no, sa pagpupuri sa Diyos dahil sa nararamdaman mo, sa nararanasan mo, ito yung panahon. Let's use the principles. No? Ito yung mga katotohanan na kailangan maging pundasyon natin bilang isang mananampalataya, bilang isang kingdom citizen, no, ng ating Panginoon. Turuan natin ang ating kaluluwa. Turuan natin ang ating isipan. Be not conformed to this world, but be transformed with the renewing of our mind, that we may prove what is that good and the perfect will of God. Turuan natin ang ating isipan to bless the Lord. Turuan natin ang ating buong katauhan. Kung ang ating mga katawan ayaw makatayo dahil sa sakit na nararamdaman, i-command natin. Katulad ng ginawa ni David, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Kung ayaw magpuri ng kamay mo, utusan mo ngayon. Taas mo ang kamay mo. No? Pwede natin ito i-command. Because we have the authority. We have the authority. Katulad ng ginawa ni David. Ginamit niya authority niya, una sa lahat sa sarili niya. No? Una sa lahat sa sarili niya, kinumand niya. Lahat. No? Kaya sa oras na ito, let's do it. Let's do it. Kung nanghihina ka na, command. Command your mind. Command yourself. Command your body to praise and worship the Lord. To bless the Lord with all our soul. Sabi nga, there are 10,000 reasons to bless His holy name.
Minsan sa konting problema lang, hindi ka na makapagpuri sa Diyos. Katulad ng sinabi dito no, sa awitin na to, there are 10,000 reasons to bless His name. No? To bless His name. Let us sing this song at hayaan natin na habang ito'y inaawit natin, let's do it as a command bilang pag-uutos. Utusan natin ang ating kaluluwa. Utusan natin ang ating isipan. Utusan natin ang ating katawan. Utusan natin ang ating lakas. Sa pamagitan ng ano, let's remember all the good things that God has given us. Yung magising ka lang sa umaga, ito'y malaking pagpapala na sa ating Panginoon. Amen? Kaya, sa oras na ito, let us sing this song. Hallelujah. Thank you, Lord. Bless the Lord. Taas natin ang ating mga kamay. Kung ayaw magtaas ng kamay mo, kung ayaw itaas ng katawan mo ang kamay mo, i-command mo. Sabihin mo sa kamay mo, itaas mo ang kaitaas mo. Na ikaw ay magpuri sa Diyos na aking sinasamba. Amen. Oh my soul, I worship His holy name. Amen. Let's command our body, our mind. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul. I worship your holy. Let's use the principle of praise. Lakasan natin ang pagpupuri sa Diyos. Amen. Oh my soul. Oh my soul. Kapag kung nangangati ang lalamunan mo, umawit ka ng malakas sa ating Panginoon. Hallelujah! Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy. Isa pa, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. Isa ito sa reason It's time to dahil tayo sing po ay binubuhay pa ng ating Panginoon. Yes. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Ancient love, and you're slow to Yes. Let us remember the love of Your God. name is great, Amen. and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. Amen, Lord. Dahil sa kabutihan mo, patuloy ka sa 10,000 awit. reasons Magpupuri for sa my inyo. heart Hallelujah! to cry. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul.
my time has come, still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forever. Amen! Ang pagpupuri, ang magagawa natin hanggang sa buhay na walang hanggan. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. I worship Your holy name. I worship Your holy name. Sa oras na ito, hallelujah, habang ang keyboard ay naglalaro o habang ang keyboard ay tumutugtog, let's remember, alalahanin natin yung mga kabutihan ng Diyos upang may lumabas na papurit pasasalamat sa ating mga puso. Alalahanin natin ang kanyang kabutihan, ang kanyang katapatan, ang kanyang pag-ibig na ipinararanas sa atin. Yes, let the spirit of praise arise in our hearts today. Yes, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Bagamat hindi kami nagiging tapat, nariyan ka. Yes, oh God, salamat sa pagsama niyo. Salamat, oh Diyos. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Hindi ka nagbabago, Panginoon. Hindi ka nagsasawa sa akin, oh God. Salamat sa payakap mo, Panginoon. Lord, sa pagkakataon na ito, pakinggan niyo ang papurit pasasalamat ng inyong mga anak. Yes. Let the spirit of praise arise. Let the spirit of praise arise in our hearts today. Let's give Him the praise. Let's give Him the thanksgiving. Yung mga ginawa ng Diyos sa buhay mo, lalahanin mo ito upang ikaw'y makapagpasalamat sa Kanya. Thank you, Lord. Oh, yes, oh God. Salamat, Lord. Mula sa kadiliman, Panginoon, inihaw niyo kami sa kaliwanagan. Salamat, Lord, sapagkat hindi ka nagsasawa sa amin, bagamat matigas ang ulo namin, Panginoon. Niyayakap mo pa rin kami, O Diyos. Salamat, Panginoon. Hindi niyo kami iniiwan, hindi niyo kami pinapabayaan. Salamat, O Diyos. Kahit minsan, Lord, hindi ka nagkulang sa amin. Hindi lang kami naging tapat, Panginoon. Hindi namin ito naunawaan, pero hindi ka nagkukulang. Oh, salamat, Lord. Ang bawat umaga, Lord, na dumarating sa amin buhay ay sapat na upang ikaw'y pasalamatan namin. Yes, oh God. Oh, yes, Lord, pakinggan nyo ang papurit pasalamat ng inyong mga anak. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Lord, we want to worship you, Lord. Nais ka namin papurihan, Panginoon. Nais ka namin pasalamatan sa oras na ito. Yes, oh God. Thank you, Jesus. When I look into your holiness, oh God,
natin ang kabanalan, ang kabutihan, ang pag-ibig, ang katapatan ng ating Panginoon sa oras na ito sa ating mga buhay. Yes. Yes, Lord. Shadows in the light of you. When I found the joy of reaching your heart, and my will becomes enthralled in your love. When all things that surround shadows in the light of you, I worship you. Yes, Lord. Tanggapin niyo ang papuri ng inyong mga anak, Panginoon. Oh, we worship you, Lord. The reason we live is to worship you, oh God. Oh, I worship you, Lord. Yes, oh God. Worship you, the beauty of your holiness. Sa umaga pong ito, Diyos. Yes, Lord, tanggapin niyo pa po ng mga anak niyo. Oh, yes, oh God, thank you. The reason I live is to worship you. Lumuhod tayo ngayon sa kanyang harapan. As we worship Him, hallelujah. When I look into your holy face, when I gaze into your loveliness, yes, Lord. Let the true praise arise, Lord, in the heart of your people, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, oh God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. When I found the joy of reaching your heart. Yes, oh God. When my will becomes central in your heart. When all things that surround become shadows in the light of you. Yes, Lord, we worship you, oh God. We worship you, Lord. We worship you. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah to the King of glory. Hallelujah to the Lamb of God. Hallelujah. Oh, the reason we live is to worship you, Lord. Huwag namin itong kalimutan, Panginoon. Yes, oh Lord, the reason we live is to worship you. I worship you. I worship you.
Hallelujah, Lord. Hallelujah. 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 Oh, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord. Oh, yes, oh, Lord. Oh, yes, oh, God, we worship you, we worship you, we worship you. Yes, Lord. The reason we live is to worship you. The reason we live is to worship you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Hayaan niyo po, Diyos, na ang karanasang ito, Diyos, ay maging palagian ng aming mga puso. Na ang maging dahilan namin sa patuloy na pamumuhay sa mundong ito ay ang purihin ka, sambahin ka, luwalatiin ka, sapagkat ito ang gawain na pagwalang hanggan. Salamat, Santong Espiritu, sa pagtuturo niyo sa amin na magpuri ng taos sa aming mga puso. Salamat, salamat, salamat. We give you all the glory, the praise, the thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, Lord. Amen. At sa pagkakataon pong ito, because pinamuhay natin yung principle of praise, binasag na po, nagkaroon na ng earthquake sa mga problema natin, nagkaroon na ng kalayaan, nagkaroon na ng kasagutan, tanggapin po natin ito, no? Expect greater things from our God. Amen. Praise the Lord. Tumayo tayong lahat. I-declare natin, we belong to the kingdom that cannot be broken. No? Awitin natin to. We belong to the kingdom. Sabihin mo sa katabi mo, sabihin natin sa bawat isa, na tayo ay kabilang sa kingdom ng ating Panginoon. Amen. Praise God. We belong to the kingdom. Amen. Thank you, Lord.
We belong to the kingdom that cannot be shaken. Amen. We belong to the kingdom. Hawak-hawak tayo ng kamay. The kingdom that Hawak-hawak tayo cannot ng be kamay. We broken. belong to the kingdom. We belong Amen. to the kingdom. The kingdom that cannot be shaken. We belong to the kingdom. The kingdom that cannot be Amen. moved. There's no sickness or trouble, Amen. no sorrow or struggle. All your needs are available. Amen. To the kingdom The where we kingdom belong. where we Amen. belong. Kompleto ng Christ ating is the kailangan. King of Kings. He made us priests and kings. For we are created, Amen. created to rule. Amen. We belong to the kingdom that cannot be shaken. We belong to the kingdom that cannot be moved. Hallelujah, Jesus, Jesus. Hallelujah, Jesus, Jesus. No boundaries. Amen. No limitations, no ending, no shortage, no wall. No boundaries, no limitations, no ending, no shortage, no wall. We belong to the kingdom that cannot be shaken. We belong to the kingdom that cannot be moved. There's no Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Praise God. God bless us all. Lahat po ba'y pinagpala? Napakabuti po ng ating Panginoon. Tunay nga, minsan pa ay talaga pong ipinaran sa atin ng Panginoon ang kanyang kabutihan at ang kanyang kadikalaan. Naniniwala po ba kayo na we belong to the kingdom that cannot be shaken? Amen. Okay. Tayo po ay dadako ngayon sa isang parte pa rin po ng ating pagsamba. At ito po ay ang offertory, ang gawain ng pagbibigay. Yan po. Gusto nyo ba po ng atin pong mga finances ay hindi ma-shaken, hindi ma-move, walang walls, walang boundaries, walang limits? Amen. Opo, yun po. Katulad nga po ng ating napag-aralan sa umagang ito, may mga kingdom principle, may mga principle po na binibigay ang Panginoon upang maranasan natin ang kingdom living, even po sa ating finances. At ayun po, dapat po tayo ay may mga standard na susundin, mga principle na susundin tungkol po sa ating pagbibigay. At ito po, ito po ay ang mga salita ng Diyos. Ang mga pangako po ng Panginoon sa atin tungkol po sa ating pagbibigay. Binigyan po tayo ng Panginoon ng mga dapat nating isa buhay kung paano po tayo magbibigay. At sabi nga po ng katuroan nating reverend, ika nga tayo po ay
maniwala at tumayo doon sa principle of promise. Dahil po ang promise ng Lord ay laging yes and amen. Kung ano po yung ipinangako ng Panginoon, yun po ay kanyang gagawin. Hindi po babalik sa kanya ang kanyang salita ng walang nangyari. Katulad nga po sa ating pong pagbibigay, sa ating pong tithes and offering, nandyan po ang Malakay 3:10. At alam kong sa bawat isa sa atin, alam na po natin yon. Yun po ay tungkol sa ating tithes na pinadadala ng Lord ng buong buo dito po sa ating bahay-sambahan upang may magamit daw po ang dito sa mga pangangailangan. At nandun din po ang pangako ng Lord na yaang siya po ang magpapala at iingatan po na niya ang lahat nating pinagkukuhanan. At ang sabi po niya, bubuksan niya ang durungawan ng langit. Durungawan, hindi po pintuan lang. Durungawan po ng langit upang tayo po ay pasaganain, upang ibuhos po sa atin ang masaganang pagpapala. At sa tungkol naman po sa offering, naandyan po ang Luke 6:38. Na kung saan ang sabi nga po, katulad ng nabanggit ni Reverend, magbigay tayo at tayo ibabalik yun sa atin ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala. Dahil ang gagamitin po ng Lord na basihan upang ibalik ang mga blessings sa atin ay kung ano yung ating ibinigay. At nandyan din po ang 2 Corinthians 2 Corinthians 9:6-8 na tayo daw po ay magtanim. Kung ano daw po ang ating itinanim, ayun ang ating aanihin. Kaya po kung gusto po dating umani ng madami, magtanim tayo ng madami. Magtanim tayo ng mababuting mga butil, mga binhi, upang ang anihin po natin ay mabuting binhi. Upang nga po ay maranasan po natin ang pagiging prosperous sa kingdom ng pagbibigay. At atin pong anuhin sa ating puso na tayo po'y maging kabahagi ng mga gawain po ng Panginoon, maging kingdom financer po tayo. Kung tayo po'y nakakaranas ngayon ng mga kagipitan, subukan po natin na ipamuhay ito pong mga katuroang ito ngayon. Ika nga, kingdom provision, kingdom promise, at makita po natin dahil ang Diyos po ay tapat lagi sa kanyang mga salita. Tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat po ng marami sa umagang ito. Salamat dahil napakabuti mo, Panginoon, O God. Patuloy mo kaming tinuturuan upang maganap namin ang iyong kalooban, Panginoon. Lord, salamat sa katuroang iyon, Panginoon, O God, na sumakop sa lahat ng areas ng aming buhay, even sa aming pagbibigay. Patuloy mo kaming tinuturuan na magtiwala sa iyo, sundin ang mga prinsipyo mo na ibinigay sa amin, O God, kung paano kami magbibigay, dakilang Diyos, O God, dahil Lord, hallelujah, Panginoon, O God, nagagalak ka, Panginoon, O God, kung ito'y aming ipapamuhay, Lord. At ang ikaw po, Diyos, O God, ang bahalang mag-provide ng lahat namin mga pangangailangan. Hindi kalugihan, Panginoon, O God, ang kami ay maging kingdom financer, maging bahagi kami ng lahat ng sa mga gawain mo, Panginoon, O God, dahil kung ano ang aming ibinigay, Panginoon, Lord, hindi ito masasayang, basta't ito'y ibinigay namin sa iyo at sa gawain mo, Lord God. Dahil sinabi mo, Panginoon, if we seek you first, you and righteousness, all those things shall be added unto you. Kaya, Panginoon, pagpalain mo po ang bawat isa sa umagang ito. I pray na tunay nga pong mayroon, O God, na naituro sa amin sa bawat isa. No, kung kami pa man po ay nag-aalinlangan, Panginoon, upang ibigay ang para sa iyo at patuloy na maging kabahagi ng gawain, Lord, I pray na ito po, Diyos, ay napawi sa pagkakataong ito, Panginoon. Inalis mo na po ang agam-agam, O God. Susunod kami sa iyo, Panginoon, O God, upang maranasan namin, Lord, ang mga pangako mo. Salamat po, pagpalaan mo ang lahat ng maiipon, Panginoon, O God, ng mga biyayang ito. At katulad ng sinabi mo, magamit lang ito para sa ikalalawak ng iyong gawain. Madaming kaluluwa, Panginoon, ang madala namin sa iyong panganan. Thank you, Father God. To you all the praises, the glory, and thanksgiving. In Jesus' name we pray. Amen.
God, He created them. So God created man in His own image, in the image of God, He created them. Male and female, He created them. Male and female, He created them. And the guys say, I, and the girls say, ooh, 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 ooh. And the guys say, I, and the girls say, ooh, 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 ooh. So God created man in His own image, in the image of God, He created them. So God created man in His own image, in the image of God, He created them. Male and female, He created them. Male and female, He created them. And the guys say, I, and the girls say, ooh, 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 ooh. And the guys say, I, and the girls say, ooh, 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 ooh. And the guys say, I, and the girls say, ooh, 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 ooh. And the guys say, I, and the girls say, ooh, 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 ooh. Amen. Hello? So dako po tayo sa ating mahalagang announcement. So, sa una po is Speak Live, Season 2, every Mondays, 7:30 p.m. sa Facebook page po natin, Jesus Will Lift It Up Church. So, ayan, kung gusto niyo po magpasalamat, mag-testimony, ano nyo lang po si Kuya Goy or si Ate Mariel. Yan, sa Tindig ng Pag-asa naman po, every Thursday, 7:30 p.m. Doon din po sa ating Facebook page, Jesus Will Lift It Up Church. Yan, sa midweek service naman po, wala pong live. So, inaanyayaan ko po kayo pumunta dito every Wednesdays at 7 p.m. Yan. Sa soaking naman po, every Friday, 7:30. So, meron po yung, rotation. So, this upcoming Friday, 4th Friday, mga kids po ang mag-aano po sa soaking natin. Yan. So, sa J Blue Leaders and Workers is Spiritual Feeding. Every Tuesdays po yan, 8 p.m. via Zoom. So, meron po yung sinesend na link sa GC. Kung wala po kayo sa GC, pwede po kayo magpa-add kay Pastor Rashik. Yan. And online prayer gatherings sa fathers po. Monday to Friday, 4 a.m. Mothers. Monday to Saturday, 5 a.m. Pastors. Monday to Friday, 5 a.m. Yan. So, huwag niyo pong kalimutan i-follow, like, and subscribe yung ating Facebook page. And sa ating naman pong YouTube page ko. Kung gusto niyo po mapanood yung replay, doon po yung pinakamadali. Ina-upload po namin yan every week. Ayan. Yun lang po. Amen. Sige po, tayo po yung muling. Excuse me po. Tayo po yung muling tumayo sa ating presensya ng ating pong Panginoon. Hindi po natin ibigay ang lahat ng papuri. Salamat sa ating Panginoon. To God be the glory. To God be the glory. To God be
the glory for the things He has done. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Praise. Yes. Tayo po'y manalangin. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Manawing Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat, O Diyos, sa araw na ito, Panginoon, sa katagumpayan, Panginoon, ng gawain ito, Panginoon, na tunay nga Ikaw lamang maitaas, maparangalan sa aming kalagitnaan, Panginoon, sa aming buhay, Lord God. Lord, maging sa iyong salita, Panginoon, salamat, Lord, sa paalala, Panginoon, Lord, na tunay nga, Lord, we are created to rule, Panginoon. Lord, na kami ay binigyan mo ng authority, Panginoon, na tapakan, wasakin, Panginoon, ang lahat ng gawa ng kaaway sa pangalan mo, Panginoong Jesus. At tunay nga, Lord, Ikaw po ang nagbigay, Lord God, ng kapangyarihang ito, Lord God. At tunay nga, nais mo, Lord God, na malakaran namin ito, magawa namin, Panginoon, maisa pamuhay namin, Lord God, sa aming pang-araw-araw na buhay, Lord God, sa aming pakikipaglaban, Lord God, sa mga, hallelujah, Lord God, spiritual worm, Lord God, na hindi nakikita, Panginoon. Lord God, Ikaw po ang patuloy na kumilos, O God, ang patuloy na magkabay, magturo, Panginoon, Banal na Espiritu. We need You, Lord. We need You, Panginoon, dahil, Lord, Ikaw po ang patuloy na nagbibigay, Lord God, ng kaalaman sa amin, Panginoon, upang papaano namin ito lalabanan, Panginoon. At tunay nga, Panginoon, salamat ng marami, Panginoon, sa iyong mga salita, Panginoon, na nagbibigay, Lord God, ng kalakasan sa amin, Panginoon, sa pang-araw-araw naming buhay, Lord God, maging sa taong ginamit mo, God. Salamat, Panginoon, sa kanyang buhay. Patuloy niyo po siyang pagpalain, Panginoon. Patuloy nga ang first revelation, Panginoon, ay pagkaloob niyo po. Patuloy ka magpakilala pa, Lord God. At Lord, salamat, Lord, sa kanyang buhay, Lord God. Patuloy niyo po siyang pagkalooban, Lord God, ng discerning spirit, Panginoon, Lord God. Lord, na Ikaw po ang kumilos sa kanyang buong sambahayan, Panginoon. Ang pagsama at pag-iingat, kalakasan, Panginoon. Ang pabor mo, ang provision, Panginoon, ay patuloy nilang maranasan, Panginoon. Salamat ng marami maging sa mga kapatid namin, O God, na nakarinig na iyong salita. Tunay nga, O God, Lord, mag-i-step kami, Lord God, sa pananampalatayang ito, Panginoon, na Lord, we are created to rule, Lord God, na hindi kami, Lord God, basta-basta, Panginoon, sapagkat kami nilikha mo, Panginoon, na ayon sa iyong wangis, Panginoon, Lord God, na kaya namin gawin ang ginawa mo noon, Lord God. Kaya namin, Lord God, wasakin anumang gawa ng kaaway sa aming mga buhay. Lord, salamat sa katagumpayan, Panginoon. Kami po'y uuwi, bit-bit ang dala-dala, Lord God, ang lahat ng mga kapangyarihan ito, Panginoon, na tunay nga, Lord God, Ikaw lamang ang makita, Lord God, sa aming mga buhay. Patuloy kang makumilos sa aming buhay, Lord God. Samahan, ingatan at gabayan mo, Panginoon, ang iyong mga anak, Panginoon. At tunay nga, Lord God, sa muling mong pagbabalik, Panginoon, madatnan mo kami, O God, na patuloy na naglilingkod at lumalakad sa iyong kalooban, Panginoon. Salamat, Lord. Patuloy mo patatagin ang iyong mga anak, Panginoon. At Lord, salamat na marami sa iyo po lahat ng kapurihan, pagsamba, pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Tayo lahat na magsabi ng Amen. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would sing my praise. That you will bear my cross. You laid down your life. That I would be set free. Jesus, I sing for all that you've done for me. Whoa.